the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapas na Presigad. Ngunit wala kang pinagtas sa pupuri paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapas Jesus. Ang double honor at doble paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapas Jesus in Presigad. Sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Common Almeida in Presigad. Sa kanilang mga inuwan turo at aral na kailanman hindi natin malilimutan. Presigad, sa kanilang mga pagtuturo pag-aaral maminamahal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ministering ito, sa banal na gawain itong Presigad, dito po nagbago ang ating buhay maminamahal at dito po nilutas ang ating mga bigat na mga problema. Presigad, tayo pinagaling sa malubhang mga karamdaman at sa mga oras na ito maminamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapay sa Presigad. As nagpapatuloy balguain, maminamahal, na yun rin po yung nagpapabot maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almighty Children in Presigad. At maging sa lahat natin maminamahal, ating inibig, ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras na maminamahal, maging sa lahat ng ating beloved pastoral workers in Presigad sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kabubunyir at katuwang ang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine here, Presigad, at sa kanilang mga kasama, mga kapiling, mga kasama mga beloved workers, sa ating mga kapatiran, sa ating mga kapatiran dati, mga baguhan, Presigad, at sa lahat po maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamahal pa sa ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalists, Presigad, help of the church, Presigad, at maging sa lahat ng naabot o nakakarinig ng tiring to sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Presigad. At maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, Presigad. Especially sa mga baguhan po maminamahal, maminamahal, nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Presigad. At narito tayo muli sa ating pagsagawa ng pananambahan ng ating malapay Jesus. Presigad na ito'y muli tayo magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus ng mga masayang awitin, Presigad, at mga mulmanay na awitin sa bagay na yan. Ating pong inibiran ng pinakamamalapay at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, Presigad, na rin sa bawang nagpapalakas sa bawat pananampalatay sa atin. Presigad, sa pagpatuloy balguwain, masaksin nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran, maminamahal na maghahayag ng kanilang mga buhay matuto kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating malapay Jesus na nagbagong kanilang buhay, nulutas ang bigat ng problema, pinagaling sa malubhang makaramdaman, at sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating malapay Jesus, maririnig po yan sa portion po ng pagpapatotoo. Presigad, as nagpapatuloy balguwain, maminamahal, narinig po maminamahal ang pag-aawitan din po ng ating mga beloved pinagpalang mga awit sa ating malapay Jesus. Simula po sa ating beloved adult choir, ating beloved children's choir, ating beloved youth and singles choir, ating mga beloved finest choir. Presigad, na muli nating dadamahin ang pinakamnamis at banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Presigad, as nagpapatuloy balguwain na rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral maminamahal na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob natin ng ating mga kasambagi at handog at sa bagay na yan. Maminamahal, dito tayo pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus at dito rin tayo sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya, sa paglilingkod sa Kanya. Presigad, na dito nasusubok maminamahal sa ating pagkakalob ng ating mga kasambumbagi at handog. Presigad, at ipinangako niya rin po ang triple blessing na pagpapala. Presigad, sa pagpatuloy ng huli, maminamahal, ito po yung pag-aaral ng banal salita ng ating malapay Jesus. Sabi nga ng bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain na kapag papabusog at nakapagpapalakas sa ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal, Presigad, na ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Presigad, upang tayo malumal ay magkaroon ng kalakasan, proteksyon, maminamahal na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus. Presigad, sa bagay na ito, maminamahal na talaga na ito'y meron tayong shield sa bawat tukso, gawa ng kaaway. Maminamahal, nandiyan ang proteksyon ng ating pinakamamalapay Jesus. Presigad, at sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus na wag daw nating pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi ito mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo ng mamalas na malapit ng araw. Presigad, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Presigad,
na dito maminamahal na talagang tayo sabi nga magkaisa maminamahal na talagang ibigay natin ang 100% nating paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos dahil wala tayong ibang pinapupurihan dito kundi ating pinakamamalapayang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God. At sa mga oras to tayo pinagpalang lubos sa maminamahal. Bagamat grabe maminamahal, meron po tayong nagbabadya na super typhoon. Praise God. Na talagang kung yung ibang lugar sa atin talagang na rin sila'y nangangamba, maminamahal. Ngunit kailanman ang mga anak ng Diyos, praise God, hindi natatakot sa mga bagay na yan, maminamahal. Talagang kinakailangan mangyari yung mga bagay na yan, maminamahal. Sabi nga upang maganap, maminamahal ang pinangako ng ating pinakamamalapayang Diyos, ang muli niyang pagbabalik. Praise God, na talagang kahit anong mga dilopyo na dumating sa ating mga buhay, maminamahal, wala pong makahadlang sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God, magpasalamat tayo sa ating malapayang Diyos dahil ating lugar na ating kinatatayuhan, ating ilalagyan, ating lugar na dito natin sinasamba ang ating pinakamamalapayang Diyos ay laging pinoproteksyonan, kinakahabagan, ginagabayan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya hindi ko masyadong kapahawan, maminamahal. Tayo po ay magkaisa na mag-umpisa na, at tayo manalangin maminamahal upang gabay patnubay ng ating malapayang Diyos ay laging sumasa ating President. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, sa atang po sa lahat ng mga nagpapasalamat sa morso sa malahating pagdating ng aming mga kapatiran nila sa kanilang paglalakbay. Pinag-ingatan po sila, malapayang Sus, at pinarating malahati sa malgawain. At darito kami ngayon sa mga oras to, malapayang Sus, sa una pangkalatang panalangin ng kagalang-galang mga pastor, malapayang Sus, lang sa mo po malapayang sumbang itong balgawain sa simbalain na may sasagawa sa mga oras sa aming pag-MC o pag-prayer, pagawit ang mga Diyos, solemsong, samahan mo kami, malapayang Sus, ugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo ng Misampa, Mapayang Sus, dinadalain po namin Mapayang Sus, sa bawat pagpupuri, aming iaalay, mapapuring awit, yanuit mo, bilang daloy ng pinakanumpis sa malaprosin sa aming kaligitnaan. Nalang isang rin po, Mapayang Sus, ang mga pinagpalang mapipili na maghahayag ng kanilang mga buhay matuto, mga kapatiran. Malapayang Sus, ang kanilang mga ipahayag ng mga buhay matuto. Hallelujah, ko pong bigay na kanilang ihahayag paano ka kumilos kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay. Nilutas ang bigat ng problema, pinaglisang lumha magkaramdaman. Malapayang Diyos na pang sa lahat ng pakinig lalo sa mga baguhan po namin na nariyan nanonood po namin live bukas sa mga oras to. Sila rin po may makumberte at kung may po mabanod ng gawain, nariyan hallelujah. Malapay po sa kanila, sila dumuroon at sila makapiling na po sa paglilingkod sa iyo. Malapayang Diyos na rin po. Langasan mo rin po, malapayang Diyos, ang mga pinagpalang ang mga awit sa iyong balarapan, malapayang Diyos na kailang mapapuring yanuit mo bilang dalimbuling daluyan, yung pinakamalamis at malapayang sa aming galit na narin po lang isang po ang pinagpala nga mga ngaral, nga mag-aaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalo po ng aming kasambu. Bagit handog, ikumbigay matalatan kailang papaliwanag upang sa lahat ng iyong mga anak, malapayang Diyos, lalo nung hindi pa sa nagsunod sa bagay na ito, sila rin po yung makumberte, mahipong kanilang puso, sila magkalob na may katapatan upang sila pagpalain po ng triple blessing na ipinangako po, lalagit ang papalang spiritual. Lagasan mo rin po ang huling itong balgawain ng pangangaral, balisalita kung bigay ng mensahe namin pag-aaralan sa hapon na yan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo. Samahan mo kami malapay sa balgawain sa simulain ka sa matapos na tagalayang kalakasan na nagbumula sa iyo malapay. At kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ginabayan. Ganun din po sa alin mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin sa sagawa ng Sunday service sa mga oras to. Pakaingaton po yung mga anak, lalo-lalo na mga kapatiran po namin, na maglalakbay na may mga dalang mga sasakyan, at iba'y naglalakad. Pakaingatan po para tingin malahati sa balgawain na sama-sama po sinasaway lahat ng urigawan kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin po ng aming kagalang-galang balis na Pastor Willis Almeida. I bind you kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mula sa tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapayin sa praise God. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, galan mo'y pupuri, laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan
Karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan po'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan po'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan po'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariw sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus.
purihin ka. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Ang ganda ng umaga, si Kristo nang kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Sulhalim galing din sa kadilim ng guro ng hirap pangdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Ang magandang umaga, si Kristo na'y kasama. Siyang tandaan, katotohanan, sa piling niya'y mawala hanggang buhay. Punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating. Dangdag si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap pangdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, kung si Kristo na sama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulam para'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulam man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo'y kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng kumbag, isaya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Magiganda ng umaga, kung si Kristo na'y sama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, kung si Kristo nang samahan. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan.
Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo kapiling, siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo kapiling, siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Tingnan si Kristo kapiling, o saan aking kahinaan? O walang sino tunay, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ang laging kakbahan, O Jesus, dinadalangin ko sunod sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nang wakas, at ako'y iyong dinawa. Hiwanan doon sa hirap, sa bayang paralan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo. Sunod halil ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, O palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ang laging kakbahan, O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo. Sunod halil ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Ang puso ko'y masaya kasama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Ay napangista ng kanyang handawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya kasama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong
Diyos umibig, puso ko'y masaya, kasama ko ngayon. Diyos umibig, huwag kayo ng pangasa ng kanyang tanahin. Ang Diyos ay narito, huwag kayo masaya, kasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang gusto'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayong sumibig. Pagkasama ko kayong sumibig, huwag kayo na pangasa ng kanyang tanahin. Ang isa pinupuri natin, ko'y masaya, pagkasama ko kayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangasta ng kanyang tanahin. Dito ako'y masaya, magkasama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dahil sa laging tunay na tahanang tahin. Ating nang makakapiling ang naunang dumaraw, upang di na muli bang maghiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pagkasta yang tanahin. Ang isang pinupuri narito, ako'y masaya, pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay nananahin sa lahing tunay na tahanan natin. Ating na magkakapiling ang naunang dumaraw, upang hirang muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pangasta ng kanyang tanahin. Ang isang pinupuri narito, ako'y masaya, pagkasama ko ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat, Jesus alaga, tabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat, Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan ng galais. Lord, hallelujah. Ibigay ang lahat, Jesus alaga,
Sabi kong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay susilagan. Mo'y papalitan, yun ang galang. Di niyan sinabing laging liyaw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na ngunit siya'y nangako ng pusong liyaw. Pagsubok pa ng hirap ay magmanta kay susilagan, ibigay ang lahat kay susilagan. Sabi kong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay susilagan. Lugpo'y papalitan, yun ang galang. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayabang. Pagsubok pa ng hirap ay magbanta kay susilagan, ibigay ang lahat kay susilagan. Sabi ko pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot ko'y papalitan, itanggalan. Isipin mo, hiruin ka man lang, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y hinahugasan, sa Diyos karapatan manlang. Huwag pinagdadaghan at bumalik sa Jesus sa aking lubong. Huwag pinagdadaghan at bumalik, iyo'y atang daritang kong Diyos. Ang munting hilaw ko upang liliwatahin, upang liliwatahin, upang liliwatahin. Ang munting hilaw ko upang liliwatahin sa gitna ng buong panahon. Nagtatrabaho hindi ang liliwatahin, upang liliwatahin, upang liliwatahin. Nagtatrabaho hindi ang liliwatahin sa gitna ng mundong madilim. Ang huling hilaw ko upang liliwatahin, hallelujah, upang liliwatahin, upang liliwatahin. Ang ating hilaw ko upang liliwatahin sa gitna ng mundong madilim. Nagtatrabaho hindi ang liliwatahin, ang liliwatahin.
upang iniwatahin huwag nanakang bago hindi ang iniwatahin sa gitna ng buong mahilig o walang imposible dahil Panginoon walang imposible kung magtitiwala sa Kanya. Pangwakan mong pangako niya, mag-alinlangan sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Isus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang tagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos na mahal. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, nagpagligtasan. Mananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamit ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan at wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay
nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na, bakit siya ang namahal? Upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Bakit siya nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, bakit siya ang namahal? Upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ko, tunay na kay hila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang hinanapin ko? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, humatay ka rin sa sala ko. Ano ang higanapin ko? Ang araw ay nakalapit, ang biyo kunin at aming katang makikita, tayo'y samang-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang higanapin ko? Ang araw ay napalapit na, gabi yung purita, at aming kantang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Higanapin ko, ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, aming gandang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, humatay ka rin sa sala ko. Ano ang higanapin ko? Araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming kantang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, humatay ka rin sa sala ko. Ano ang higanapin ko? May gala, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. Yahweh, Messiah, sa pagpupuri para sa Diyos, dahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan, sa bawat pusong nagpapatay. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sansalahan, at nag-awit ang sama, saral lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka kagalakan, handog ka kalakasan, sa bawat pusong nagpapatay. Kaya't ang awit ng papuri, ang nagsansalamat,
at ang awit ang sama para lang sa kanya. May galang, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Natin ang puso, pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay magpayapa, handog ka kailangan, handog ka kalakasan sa bawat puso nagpapanggap. Kaya't ang awit ng puri, awit ng sasala, at ang awit ang sama para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang puri, pangalan ko'y dakilahin. Mula sa'yo may hawit ko iyong hingin. Lahit ang aming nadarama, sa piling ang puso ko'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, lahit ang aming nadarama, sa piling ang puso ko'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang puri, ang pangalan ko darakilahin. Wala na sa'yo may hawit ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, sa piling ang puso ko'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, lahit ang aking nadarama, sa piling puso ko'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilahan ko, tunay at ugat sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na titiwala. Ay kanyang kilala, papuri siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilahan ko, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa
kapangyarihan mo. Kami ay lubos na pinitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y hahawin ng papuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay hahawin ng papuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pamastan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sutahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Hallelujah. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiya sa piling mo. Kung may pagsuman o kagigihan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Susa, aming sandigan, hindi mo ko itabayaan. Di ko kayang sibison, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa pag-ibig mo. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami magpapago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami magpapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalata, nakakita ang mga mula, masasamang espiritu, pinalayas, Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay hinupos sa kasalanan, dilinis, bagong buhay, ibinigis. Kami yung pinagpala, pagkagabi ng tiwala, sa salita mo aming Diyos na dakila. Hey, hallelujah! Kaya purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus hibog, lumilipat ay nagpupuri, bulang sa parang nagpupuri, hangalong sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan,
Kung nais bigalak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, kawitan mo. Kung nais bigalak, kawitan mo. Kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kalat ng Panginoon kalakasan. Lagad-lagad, wag gumuho. Si Jesus ang isang katulong. Lagad-lagad, wag lumingon. Tagumpay, himay mo. Lagad-lagad, wag gumuho. Si Jesus ang isang katulong. Lagad-lagad, wag lumingon. Tagumpay, himay mo. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya, at purihin siya. At purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ginawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Of Jesus, in the name of Jesus, we harm the victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of darkness, Jesus, and tell me who can stand before. In the name of darkness, Jesus, we harm the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we harm the victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Jesus, we have victory. Victory is victory. Hallelujah, I'm praise. Give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's all. And for me, oh victory is victory. Hallelujah, high praise, give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's all. And for me, well I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Yeah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah.
Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang umawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for the sense that is life at home, serving, valuing Him, hallelujah. Living our life as though life at home, I know His sins keeps giving, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happening, being for Jesus my King. Living for the sense that is life at home, serving, valuing Him, hallelujah. Living our life as though life at all, I know His sins keeps gaining, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, hallelujah. Living for Jesus my King. Pride of faith, waiting for the victory. Pride of faith, victory. And the people still rejoice as to travel on life way. And let the path move on, and the people play, and the song ring out, and the joy begin for without you down. We show we invite the faith way today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high upon the nation, His glory is upon the heaven. And who is like the Lord our God? Let on high rejoice, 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 till the of the Lord. Rejoice, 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 till the of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till the of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till the of the Lord. See Him, see Him, see Him, till the of the Lord. See Him, see Him, see Him, till the of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, till the of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, till the of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till the of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till the of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hands that belongs to finance, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hands that belongs to finance, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hands so full, oh, being sad, being sad, hands so over me, being sad. Jesus, being sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, one beat, my soul. Sing and shout, Jesus save me home. The people understand me. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Yes, one beat, my soul. Sing and shout, Jesus save me home. The people understand me. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Yes, one beat, my soul. Sing and shout, Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. You sing and shout when Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. You sing and shout when Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is written, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within. Bless His holy. Bless His soul. Linin, palakpakan po natin ng malakas ang ating magsasabi ng Praise the Lord. And praise God, at dito tapos sa mahal, mga paboring masayang awitin sa ating pinakamahal. Praise God, at abay dadako na sa ating mga malumanin na awitin at patuloy sa magawain. Praise God, binibigyan pagkakanas ng beloved elder, ng beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo umawit mga minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po siya ang abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mga pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Aming mga kainaan namin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka, malapinoon. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong abang lingkod.
Kami yung patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong mga lingkod, malapin maging mga espesyal na papuring awitin. Hallelujah. Langisan mo po. Gamitin mo lamang po maging daluyan na masaganang pagpapala. Aming sinasamo malapit noon. Dinadalangin sa mga oras na ito. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. K of G, praise the Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you,
You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. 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 I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Hallelujah. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinakbit ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa pinaghihintay. Di masayon na pag-ibig mo sa akin nananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masay na pag-ibig mo sa aking mananahan. Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon,
sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang umapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng dinggig, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Salamat po, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat.
dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawa. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong inangong. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming O Diyos na dakila. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo ako iiwan.
akong iniwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Kung kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Hallelujah. Kung kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay hilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan magbibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang naringan na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang sa aking kalungkutan. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa aking di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman,
ka nagkulang. Nakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Nakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, inago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako tinutulungan. Di pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang. Nakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Nakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, inago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa iyo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Nakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Nakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang. Nakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Nakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Nakilang pag-ibig ang aking nadarama.
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan.
aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na tinitibay si Jesus Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya.
Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitiman si Yesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitiman si Yesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, hindi nakukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwanig, ang puso ko'y pumipitig. O kay Jesus umiibig,
hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y umipintig. Ukay Jesus, umiibig. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala mo't pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Siya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan ko ang langit na kay ganda. Masal mo
di ka magpakailanman. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I've been baptized, my soul's happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul, keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing
people don't understand it. But Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kibuboy Near. Ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po natin inaalala ka ng mga turut aral, hallelujah, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. Ako rin po yung bumabati sa ating mga minamahal na sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, at maging sa ako yung bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kibuboy Near, sa kanila pong bahala na kay Ate Vines Near, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita. Isang maganda pinagpala pong umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunahan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na inyong pagparito ay ito po ay hindi disgrasya, bagkus ito ay grasya na nagmumula sa ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo po minamahal, hallelujah. Sa buong maghapon na ito, wala tayong ibang gagawin kundi papupurihan, pasasalamatan ng dakilang Diyos. Bagamat kanina naman tayo nag-awitan ng solemn at joyful song, hallelujah. Ando minamahal, maging ito sa ating susunod na bahagi, pagbabahagi ng mga buhay na totoo. Ito pa rin ay pagpapasalamat sa Diyos. Isa pa rin pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya sa buong maghapon, para po sa kapakanan nating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, buong maghapon, wala tayong bang gagawin kundi papupurihan, pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po minamahal, dadako na kung saan ito po ay pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan ito po ay nasa banal na kasulatan, hallelujah, na talagang nado minamahal, talaga ito ay sinasabi ng dakilang Diyos na talagang ating gawin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat po ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 15, ganito po sasabi, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid bagay ang bunga ng ating mga labi sa pagpapahayag sa kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dito pa rin ho sa aklat ng 2 Timoteo, hallelujah, nandun na Kapitulo 1, ang talata po ay 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kanyang kapangyarihan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, kanyang inuutos sa mga bagay na ito, minamahal. At inyong matutong ngayon, minamahal, kung gaano lubos sa pinagpala ang ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, lalo po sa mga beloved viewers, nandun minamahal, dati po, ito yung mga buhay ng Kristiyano, minamahal. Talagang ito hindi po scripted, minamahal. Hindi po ito drama, minamahal. Ito ay talagang personal na karanasan ng bawat Kristiyano na kung saan minamahal, dati minamahal, napakagulo ng buhay, punong-puno ng karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan, gulong-gulo ang mga buhay, nandun minamahal, talagang magbibigti na lamang at papatay na lamang ng mahal. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos nung tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, grabe yung pagpapala ng Diyos maging sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Kanilang ihahayag ang kabutihan ng Diyos, hallelujah. At kung minamahal, hallelujah, para po sa ating mga beloved viewers,
kung gusto niyo minamahal, maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At isa kayo sa magpapatuloy at sasabihin yung napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po maging sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. Talagang sabi nga ng banal na kasulatan, talagang kung hindi maganap ang mga bagay na ito, minamahal, dahil ito'y patunay na nating nasumpungan ng buong katotohanan na tayo sinasamahan ng dakilang Diyos sapagkat ito'y nilalaki pa ng kapangyarihan. Hallelujah. Ayon po sabi dito sa may San Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Ito pong sinasabi, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalaki pa mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsiyawak ng mga ahas at kung magsiinom man sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may mga sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya mga pangyayari ito, minamahal, ay mga tanda ito, minamahal, na talagang ating nasumpo ng buong katotohanan. Kaya kung hindi nyo po nakikita kung sa mga ministeryong nandun kayo, minamahal, umalis na po kayo, minamahal. Wala dyang katotohanan, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At upang tayo po hindi mantala at makapagpasalamat din ang mga ating minamahal na kapatid na mainam na mahal. And praise the Lord. Atin po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. At sundan po siya ng ating beloved sister Veron Dumondon. Sundan po siya ng ating beloved Brother George Bigaong. Sunod po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang panglima po ang ating beloved Brother Tadel Tawaran. At ang panghuli, minamahal, ang ating beloved sister Miriam Reyes. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang anim minamahal na mapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon De Vera. Sundan po siya ng ating beloved sister Veron Dumondon. Amen. Praise the Lord. Amen. Na pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, at patuloy po natin mga minamahal, ipinapabod ang paggalang po parangal sa mga taong ginamit ng Panginoon para sa ating kaligtas, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will de Sada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang palang umaga na po sa beloved children, sa ating beloved pastor workers, dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa inyo po mga minamahal, datihan man at sa mga bisita, isang palang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Narito po ako muli kinabagan po upang maisa-isang kabutihan ng mga Panginoon na ginawa sa aking buhay. Way baga 2013, mga minamahal, ako'y may karamdaman na skin allergy noon, mga minamahal, kapag ako'y pumapasok sa paaralan, mga minamahal, ay hanggang 5 tabo lamang aking maipangligo noon dahil napakahap din ng aking mga sugat. Kapag ito po mga minamahal ay umatake, mga minamahal. Allergic po ako sa seafoods noon, mga minamahal. Partikular na po sa hipon po, mga minamahal. At maging yung mga sawsawang po, mga minamahal, tulad na lamang ng bagoong mga minamahal. Makatikim lamang ako noon, mga minamahal, talaga atake yung aking karamdaman, mga minamahal. Subalit, ng taong yan, mga minamahal, ako'y nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Nariyan po ang mga himala na aking napakinggan, higit pa sa aking karamdaman. Kaya pagaling ng mahal na Panginoon. Isang gabi ang aming ulam, hipon, mga minamahal, kung saan doon ako bawal noon, mga minamahal, na parami yung aking kain. Halos isang pinggan po yung aking naubos at nung matapos akong kumain, doon lang ako sinuwi ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumain? Di ba allergic ka doon? At doon ko lang naalala, mga minamahal, na oo nga, mga minamahal, nung time na yun ako'y may karamdaman, allergic ako sa hipon. Ang ginawa ko, mga minamahal, nalangin ako sa aking silid. Binulay-bulay ko, mga minamahal, ang kabutihan ng malapay ng aking napakinggan dito na sabi, mga minamahal, tayo ay magsumamo, manalangin sa malapay noon, manampalataya. Ang sabi ko, malapay noon kung paano yung mga karamdaman na higit pa sa aking karamdaman ay iyong pinagaling. Ako'y umingi ng kapatawaran, nagsisisengar pa na nananampalataya na ako iyong pinagaling na sa aking karamdaman. Alam niyo, mga minamahal, mula nung gabing iyon, hanggang sa oras na mga minamahal, bagamat ako'y kumakain na po mga minamahal ng hipon, mga minamahal, o anumang sipos mga minamahal yung aking karamdaman. Hindi na po nambalik, ako'y pinagaling ng ating malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Isus. Gayon din mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating malapay ng mga minamahal na aking pinsan, mga minamahal, nung
2014, mga minamahal, may karamdaman siya, mga minamahal, na bumagsak ang kanyang katawan, nangangiyayat siya. Mas gusto na lamang na nakahiga na lamang sa kama, mga minamahal. Dahil kapag bumabangon siya, mga minamahal, napakabigat ng kanyang ulo, ang kanyang likuran, binti, napakasakit. Dumating sa punto, mga minamahal, kahit na kumain siya, isinusukan na lamang yun, mga minamahal. Dinala siya sa Alborado sa pagamutan sa ospital, subalit hindi nila makita, malaman kung ano yung pinakadahilan kung bakit ganun ang kanyang naramdaman. Ang inyo abalin ko, di makarapat dapat, ang sabi ko, Kuya, try nyo pong dumalo sa gawain ng Jesus Mercosi dyan sa Mamarlao, dahil ang aming nasumpungan dyan na Diyos ay buhay, makapangyarihan, totoo, walang imposible. Kayo lamang ay manampalataya. Alam nyo, mamil, dumalo siya kinabukasan, linggo. Nandito siya, mamil, bagbat sama ng kanyang pakiramdam, mga minamahal. Pero sa tuwing pumalakpak, sa tuwing umawi tayo, mga minamahal, sa tuwing magsabi tayo ng Hallelujah, praise the Lord, ginagawa niya yung mga minamahal ng pananampalataya, mga minamahal, hanggang sa matapos ang balagawain, mga minamahal, doon ko lang siya nakausap. Ang sabi ko, Kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Ang sabi niya, kinuwento niya na kapag nandun siya sa kailang bahay, mas gusto niya nakahiga na lang dahil hindi niya kayang tumayo at umupo, mga minamahal. Kapag siya'y magutom, gusto niya man kumain, isinusukan niya. Pero ang sabi niya, nung nandito siya, nagkaroon siya ng kalakasan, mga minamahal, nagawa niyang makaupo, mga minamahal, tumayo, pumalakpak sa mga. Pero nung magutom siya, nung una sabi niya, baka isuka lang niya pagkakain siya. Pero gutom na gutom siya. Kumain siya at sabi niya, nabusog ako. Hindi ko yun isinuka. Sabi ko, tingnan niyo yan, unang dalo niyo pa lang. Praise the Lord. Ipinakita ng Malapanginoon kung gano'n siya katotoo. Salamat sa ating Malapanginoon. Sa bagay na yan, mga minamahal, talagang kailanman kapag tayo, mga minamahal, ay nagpapatuto sa kabutihan ng Panginoon, hindi tayo kailanman ipahiya ng ating Malapanginoon. Right, amen. Salamat din sa ating pinakamalapanginoon, mga minamahal, sa unting-unting paghipo sa puso natin sa buhay, na dati-rati, hindi ako papayagan, mga minamahal, na dumalo sa gawin Malapanginoon, pero sila po, mga minamahal, unting-unting tumanggap sa bautismo sa tubig, sa pangalan ng Malapanginoon. May mga pagkakataong gawain, mga minamahal, atin po silang kasama sa paglingkod sa Malapanginoon, mga minamahal. Aking pinapasalamatan, tunay nga na walang matigas na puso kapag hindi po yan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Right, Salamat sa ating Diyos sa buhay, mga minamahal. 2017 na ako mag-take ng exam, mga minamahal. Licensure examination for teachers, mga minamahal. Hindi po ako umatin ng anumang review center, mga minamahal, dahil karamihan, mga minamahal, Sabado, Linggo, mga minamahal, ang schedule po, mga minamahal. Hindi upang pabayaan aking sarili, kundi nung time na yung mga minamahal, talagang mga napapakinggan ko patuto dito, mga minamahal, yung mga kapatid natin, mag-exam na lang ang kinabukasan, imbis na magpahinga, mga minamahal, mag-save ng energy, mga minamahal, ang ginagawa nag-overnight. Umaga-umaga, yun na yung exam nila. Pero nag-overnight sila, mga minamahal. Yung ibang mga minamahal, ginawang reviewer, mga minamahal, ang salita ng Malapanginoon. Pero yung mga napapatutong yun, mga minamahal, nagpatutong yun, mga minamahal, ipinasa sila ng Malapanginoon. Sabi ko, Malapanginoon, praise the kung Lord, kalooban mo, ay kaya mo rin gawin. Ako yun ang palataya, at ikaw na pong bahala. Ang ginawa ko lang, dumalo lang, sa gawin Malapanginoon, Miyerkules, Biyernes, sa Linggo, mga minamahal. At talagang nariyan nung araw ng exam, mga minamahal, wala akong ibang dala. Wala akong dalang reviewer, mga minamahal, kundi ang salita lang ng Malapanginoon. Sa tuwing meron kaming vacant hour, mga minamahal, yung mga kasama ko, ang ginagawa nila, ginagamit nila para magpahinga, i-relax yung kanilang isip para may masagutan muli. Yung iba naman, magre-review pa rin, mga minamahal, para ma-recall nila sa kanilang isip, mga minamahal, yung mga nireview nila, baka sakaling lumabas yun na tanong, mga minamahal, masagutan nila. Pero ang ginawa na ang balik ko ng pinaisin ng Malapanginoon, ilabas ko yung Biblia, magbasa ako salita ng Malapanginoon, dahil sa salita ng Diyos may kapangyarihan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, after 2 months, mga minamahal, na matapos ang exam, mga minamahal, may isang result. Isa po ako sa ipinasa ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, siyang nagbibigay ng karunungan, mga minamahal, at gumagawa ng kaparaanan kung paano tayo, mga minamahal, talagang tugunin at pagpalain ng Malapanginoon. Salamat sa Malapanginoon. Sumunod na taon, 2018, ako ay nagkaroon ng karamdaman, sakit sa baga, mga minamahal. Kahit mainit ang panahon noon, mas gusto ko lagi naka-jacket, mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad, hindi ako makabalik agad, mga minamahal, dahil inihingal ako, kinakailangan kong magpahinga muna. After 10 to 15 minutes, tsaka ako huling magawang tumayo at maglakad. At talagang napakahirap, mga minamahal, yung palang yung aking baga, punong-puno ng plema. Hindi ko magawang magsalita ng diretso sa loob ng 1 minuto dahil nga kinakapos ako ng hangin.
Subalit, salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Narito ako sa inyong harapan. Sa aking karamdaman na yan, kinaabagan ako ng mahal na Panginoon. Pinagaling ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pinapasalamatan din sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na ng aking mahal na asawa mga minamahal ay ipinanganak yung ay pangalan na ng mga minamahal. Nung time na yun, wala po akong trabaho mga minamahal. Dahil katapos ng pandemya, mga minamahal, at talagang hindi buwiro mga minamahal, na talagang physical and financial mga minamahal, kailangang ihanda kapag sa ganung sitwasyon mga minamahal, mga anak, ang mga nagtatalang tao mga minamahal. Nung time na yung mga minamahal, salamat sa ating mahal na Panginoon dahil na normal delivery na aking mahal sa panganak mga minamahal, bagamat talagang nakita ko, nasaksihan ang hirap mga minamahal na hindi biro, dala ng pag-labor mga minamahal. Tunay nga mga minamahal, ang isang paa mga minamahal ay nakabaon sa lupa mga minamahal. Ibig sabihin is either ma-survive nila mga minamahal o isa sa kanila ay mamatay mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil ang ginawa lamang namin noong time na yon, yung aming natutunan dito na magpuri sa ating mahal na Panginoon, manampalataya, bagamat talagang nasa sitwasyon tayong mahirap, magtiwala sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, talagang salamat sa mahal na Panginoon mga minamahal, na binigyan ng kalakasan na aking mahal sa mga minamahal, na may maging doon din sa patience din mga minamahal sa mga nagpaanak po mga minamahal. Salamat sa malapin dahil munti ka na talagang siya po mga minamahal ay isa-serian session nila mga minamahal. Pero salamat sa ating mahal na Panginoon, at gayon din mga minamahal, pinapasalamatan ko mga minamahal dahil yung aming panganin na anak yung mga minamahal ay wala pang isang araw nakakitaan siya ng karamdaman na kung saan mga minamahal hindi normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Pag umiyak siya, nangingitim siya, bumababa ito hanggang 50 mga minamahal, at sabi nila kinakailangan na kailangan magawa ng paraan. Kung kinakailangan ng aming anak mga minamahal ay dumaan sa operation mga minamahal, kinakailangan. Nakausap ko ang doktor mga minamahal, at sabi kinakailangan ang unang gagawin, tutubuan nila yung aming anak mga minamahal, padaanin sa ilong o sa bibig patungo sa kanyang baga mga minamahal, at maaring manual o yung through machine mga minamahal na pumping ang gagawin nila. Baka daw matulungan yung baga na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Pero mga minamahal, sabi nila baka sa on process pa lang mga minamahal, yung pagsuksok, baka hindi kayanin nung sanggol mga minamahal, wala pang isang araw, ay yun ang ikamamatay niya, mag-stop ang pagtibok ng kanyang puso. Ang sabi nila, sa madaling sabi, mas malaki ang porsyento na hindi maging matagumpay ang gagawin na operation. Doon pa lang sa unang procedure na yon ay mas malaki ang chance na mamatay ang aming anak. Nung time na yung mga minamahal, pandemya pa, na kung saan lahat ng bago i-admit mga minamahal, bago ilabas sa ospital, dumaraan sa COVID test mga minamahal. Sabi nila, kapag nakitaan nila na nagpositibo ang aming anak, ay kung sakaling hindi niya nga mapagtagumpay mga minamahal yung operation, ay ikikremate siya mga minamahal. Nung time na yung mga minamahal, sabi ko, nakapanlulumo dahil sa halip na sa lugar na yung mga minamahal magkaroon ng pag-asa, kapanatagan ng loob ay doon pa sa ganung sitwasyon, mas talagang maghirap pa mga minamahal, maproblema pa. Pero na pinaalam ng mahal na Panginoon, ang mga kapatid natin dito mga minamahal na sabihin ng kapatayan, walang ibang tinawagan, inasahan ng mahal na Panginoon, sila pinaghimalan ng mahal na Panginoon. Sabi ko, sa Diyos, nasa kamay ng Diyos ang ating mga buhay. Kung loobin ng mahal na Panginoon, napahabain ang buhay namin. Maraming salamat. Kung hindi man, ihanda kami ng mahal na Panginoon. Gumawa kayo ng kasulatan ng waiver mga minamahal na hindi na po namin dalhin mga minamahal sa ospital ng anak, at talagang bahal na po mga minamahal kung anuman ang pwedeng remedy na aming magawa mga minamahal ay gawin namin. Pero ang sabi nila, within 24 hours na hindi ninyo dalhin sa ospital, baka may mangyaring masama sa kanya mga minamahal. Pero alam nyo mga minamahal, yung isang araw na palugit sa buhay ng aming anak, pinapasalamatan namin sa mahal na Panginoon na ginawa pang almost 1 month. Aming nakasama yung aming anak mga Praise minamahal. the Lord. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon mga minamahal, talagang sabi at ginamit ng mahal na Panginoon mga aming pamilya, membro ng pamilya, maging ang mga kapitbahay, na talagang sabi nila, ipagpasalamat na lang sa Diyos mga minamahal na ang aming anak ganoon nangyari, dahil kung naisiman namin na manatili siya rito, kung dalaman niya sa kanyang paglaki ang kapansanan, baka mas hindi namin kayanin na makita siyang ganun ang maghirap. Kaya sa mga ganung panalita mga minamahal, na pinalakas kami ng mahal na Panginoon, kinonfort kami ng mahal na Panginoon, sa tuwing kami lalabas, may makita kami mga minamahal na sanggol, bagong panganak, sa araw na yon, sila ay binawi ng buhay. Sabi namin, napakapalad pa rin namin. Salamat sa mahal na Panginoon, binigyan kami ng pagkataon na aming mayakap, mga minamahal, maalagayan yung aming anak. Mga minamahal, nung
nagdalang tao muli ang aking mahal asawa, mga minamahal, ay hindi yun naalis, mga minamahal, yung pangamba na sabi nga ng ilan, baka mamana niya kung ano mang karamdaman na tinaglay nung panganay. Baka sa pangalawa na anak ay baka ganun pa rin ang mangyari. Pero ang sabi namin, buhay ang Diyos kung kalooban ng mga Pinoon sang mangyayari. Pinanganak yung naghintay kami na isang oras, isang araw. Baka sakaling makakita na pag umiyak ng itim, pero salamat sa mga Pinoy, yung pangalawang anak namin narito kasama natin, 2 taon na, malusog malakas the mga Lord. Pinoy. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang himala ng mahal na Panginoon sa kanya mga minamahal na may mga araw siya nagsuka mga minamahal, talagang inilayo yung mga Panginoon sa dehydration mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay nga mga minamahal, kapag tayo ay tumawag sa ating mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman pinababayaan mga Panginoon, magkaroon lamang tayo ng pagtitiwala, panampalataya sa ating mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon, hindi man karapat dapat mga minamahal, patuloy na ginagamit ng mahal na Panginoon sa kanyang banal ubas ang mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan, kalawatian, kadakilang kapasalamatan sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlo de Vera, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tunay na sa Diyos, walang imposible. Magtiwala kami na mahal at kailanman hindi ka mapapahiya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po'y tumayo na mahal habang naghahanda po ang ating beloved adult choir. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo tayo minamahal at tayo makisabay sa mga langit na awit na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po beloved choir. Praise the Lord. At maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos sa kanyang kahabagan sa ating minamahal. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na po binibigay buong pagkakataon sa mga kapatid, ating beloved sister Biron Dumundon. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigao. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Atin na po binibigyan buong pagkakataon mga mahal sa ating mahal kapatid, ating beloved sister Biron Dumundon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Lagi natin tatandaan na mahal kapag nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos, huwag natin ipagkait yung ating palakpak sapagkat deserve ng ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulalit, pagdakilay, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise God. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida.
sa ating pong beloved na si Stanley na si Olmeda at ang patuloy na pag-alala po sa mabubuting turot aral ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoong Jesus. At bumabati rin po ako sa lahat po ng mga beloved Almeida children po at lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa lahat po ng ating beloved brethren. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise God. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinagmamalapan Jesus na isa po ako sa kanyang pinagpala sa araw na ito pang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal, way back 2010 po, mga minamahal, ako po na-diagnose na meron po akong 4 na mayoma sa aking pong reproductive organ. At ang advice po sa akin ng espesyalista na doktor na kailangan ko daw pong ipopera yan sapagkat yung 4 na mayoma na yan, mga minamahal, yung 2 may kalakihan na po. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi po, mga minamahal, ako po kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Nagsumamo po ako sa ating pinakamalapay ng Jesus. Nagtiwala po sa Kanya. Nanampalataya na siya po ay Diyos na buhay at makapangyarihan na ating pinaglilingkuran sa misteryo ito, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal na ako po nagalin ng pag-ayuno nung time na yan. At sa unang dalangin po ng ating ginagalang naman na pastor po, alam niyo po mga minamahal, after 1 month po, nung ako po ay muling magpa-check up po upang ipasuri yung mayuma na yan, mga minamahal. Laking gulat po ng doktor, mga minamahal, sapagkat yung 4 na mayuma ko po, yan po ay tinunaw ng ating pinakamamalapang Jesus. Wala po akong gamot na tinik at wala pong operasyon na nangyari. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Nagpupuri din po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, maging sa akin pong 2 mga anak, mga minamahal. Andyan po na yung panganay ko po, mayroon po yung scoliosis po, mga minamahal. Kumbaga yung pong kanyang gulugod po sa likod, yan po ay nag-curve. Dahil po sa kanya pong trabaho na buong maghapon nakaupo po, mga minamahal. So andyan po nung nagpa-medical po siya, mga minamahal, dahil po yan po ay required po yearly sa kanilang company. Andyan po na nakita po na medyo palala na po yung pag-curve ng kanyang gulugod sa likod, mga minamahal. Alam niyo po, ang aking pong mahal na anak, nung time na yan, nakaranas po siya na yung pag-uupo po siya, napakasakit po yung kanyang likod. Tapos pagtatayo naman, hindi siya makatayo ng matagal, mga minamahal. At mayroon pong time na tumawag po siya sa akin, sa opisina po siya nung time na yan. Sabi niya, mama, sabi niya ganoon, hindi ko kaya dahil ni umupo sa CR, pag mag-CR ako, hindi ako makaupo. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po sa aking mahal na anak, magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, anong dalangin natin ginagalang naman na pastor, magpuri ka, sabi ko pong gano'n, ililihan kita through cellphone. So nagdalangin ang ating ginagalang na manapastor po. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong mahilihan sa aking pong mahal na anak through cellphone po, alam niyo po ang aking pong mahal na anak, bigla na lamang pong nawala yung pananakit ng kanyang likod. At sabi niya po sa akin na, mama, para lang nagdahilan yung aking nararamdaman. Sabi po niya, po rin ang ating pinakamalapang Jesus, maging aking pong mahal na anak, yung bunso ko pong lalaki, andyan po na nung bata po yan. Dahil po sa lagi pong nagko-convulsion po nung time na yon, kung baga sa isang buwan hindi ko na mabilang, mga minamahal, kung ilang beses pong mag-convulsion yan. Dahil po mayroon po siyang mahina po yung weak lungs po siya, mahina po yung kanyang baga, tapos may infection po ang kanyang baga. Nagkaroon din po siya ng pneumonia. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, maging ang kanyang karamdaman na yan. Yan po ay pinagaling ng ating pinakmamalapay ng Jesus. Praise the Lord. Jesus. At meron din po akong isang pamangkin po, mga minamahal, that was 2 years ago nung nangyari po sa kanya na yung pumutok po ang kanya pong appendicitis, mga minamahal. At yung time na yan po, mga minamahal, ang aking pong mahal na pamangkin, grabe po yung pananakit ng kanya pong tiyan, na pasantabi sa kumakain, nagsusuka po siya, tapos nag-LBM pa po, nagkasabay-sabay po yung sakit na yan po sa kanya, mga minamahal, na andyan po nung time na yun na bawat ipasok niya sa kanyang
Diyan mga minamahal, ilalabas po niya talaga. Yun po pala mga minamahal, pumutok na po pala kanya ang appendix mga minamahal. So nung time po na dinala po namin sa hospital po sa may dako ng Nazareth po, dahil po ang aking pong mahal na bayaw, kumbaga baguhan pa lamang po siya sa banal na gawa na ito ng ating dakilang Diyos. So andyan po yung kanyang pag-alinlangan, gusto po niya talagang ipatingin sa doktor yung kanyang mahal na anak. At doon nga po namin nalaman na pumutok na po pala ang appendix ng aking pong mahal na anak. Sa tansya po ng doktor, sabi po nila na may mga 3 araw na pong pumutok yan. Subalit ako pinagkupurit, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na siya po'y kanyang pinag-ingatan, bagamat ang suggest po ng doktor na kailangan daw po siyang operahan nung time na yun na dinala namin po siya sa hospital dahil po ang aking mahal na pamangkin, nilalagnat na po yan mga minamahal. Subalit sabi ko, nung tinanong ko pong aking mahal na bayaw, sabi niya dahil pinaghanda po kami ng 150,000 po. Tapos sabi po ng doktor na ayaw po nilang palabasin dahil nanganganib na daw po yung buhay ng aking mahal na pamangkin, so kailangan daw agad-agaran na daw na operasyon. Alam niyo po mga minamahal, nung pinag-decide ko po ang aking pong mahal na bayaw, ang side bin ng aking mahal na bayaw na i-transfer daw po namin sa dako ng Region 1 dahil po sa kalakihan ng kailangan. Sabi po ng aking mahal na bayaw na saan tayo kukuha nun, sabi po niya na ganun. So sa madaling sabi, gumawa ko ng waiver, pinirman po yan, tapos nilipat po namin siya sa dako po ng Region 1. Subalit na pagkabuti ng ating dakilang Diyos, nang malapit na po kami sa dako ng Region 1 po, sa may Dagupan Bindog po, andyan po mga minamahal, nung bigla na lamang po mga minamahal na parang may umudyok po sa akin, natanungin ko po, kumustahin ko yung kalagayan ng aking pong mahal na pamangkin dahil ako po yung nandun po sa back ride ng driver po. Ang driver po namin yung kanya pong mahal na ama. At andyan po mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na kapatid, yung nanay ng aking mahal na pamangkin na, kumustahin mo yung anak mo, kumasakit pa ba yung tiyan niya? Tapos nung tinanong po namin yung bata, sabi ng bata, sabi niya, hindi na masakit yung tiyan ko, sabi pong ganun. At andyan po, sabi ko, sige, tabi mo yung tricycle at tanungin natin, tignan natin kung talaga bang hindi na masakit. Kasi malapit na po kami talaga sa hospital. Tapos mayroon na po yung result ng ultrasound. So kumbaga po, kung pagdating namin sa dako kung dinala po namin sa dako Region 1, malamang na hindi na po yan hindi na siya i-ultrasound po ulit, kundi ibabasin na lamang po nila doon sa result at maring diretso na yan sa operating room para operahan po siya mga minamahal. Kaya sabi ko pong ganun sa aking mahal na pamangkin, sige tignan natin, tumayo ka, sabi kong ganun, kung talagang hindi masakit yung tiyan mo, tumayo yung aking mahal na pamangkin. Tapos nung pinahiga ko po ulit siya, sabi ko, pinisil-pisil ko po yung buong tiyan niya, sabi po niya, hindi na talaga masakit, wala nang masakit, sabi pong gano'n po rin ang ating dakilang Diyos. So madaling sabi, hindi po namin din nalang ang mahal na pamangkin sa Region 1, bagkos iniwi po namin siya sa bahay. Alam niyo po, napakabuti ng ating pinakmamahal na Jesus. Saan ka makakakin ng ganyang himala ng ating dakilang Diyos? Pumutok yung appendix. Sabi ng doktor, maaari niyang ikamatay po yun. Totoo nga po mga minamahal, maaari po niyang ikamatay. Dahil po yun sa ultrasound po, yung mga nana nag-spread na po yan sa buong tiyan niya mga minamahal. Subalit tunay na napagatagila, buhay ang Diyos at makapangyarihan. Ang dakilang Diyos na pinaglilingkuran po natin sa ministry pong ito mga minamahal. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat-lahat na rin po ng mga biyaya, mga pagpapala na aming tinatamasa sa araw-araw, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit po sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Biron Dumondon. Hallelujah. Ito rin minamahal, talagang napakadelikado minamahal. Kapag pumutok yung appendix minamahal, talagang malalason ang isang tao minamahal. Ngunit tunay sa ating Diyos na pinaglilingkuran, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung patuloy ka talagang magtitiwala minamahal, grabe minamahal, makikita mo ang himala at mga pagpapalang talagang pagkakalob sa'yo ng dakilang Diyos. Talagang ang ating Diyos ay dakilang manggagamot. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make God praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po pinagkakaloob sa ating beloved brother George Bigao. Amen, praise the Lord. At atin po pinaganda ang ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Una tigit sa lahat, apitawas pagpuli, pagbati, pagwalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot, aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon, ang hindi man turot aral ng ating beloved evangelist, Wildes Almeida. Ngayon din po sa ating beloved Pastor Liz Almeida,
sa kaila pong beloved children, ng Albiada family, ngayon din po sa lahat ng mga ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa ating mga beloved elders, nakatuloy po natin ngayon sa inyo po mga kapatid, baguhan man po o datihan. Tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to, bagamat niyo po karapat-dapat, ako po'y kahinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, upang po mabigyan ng pagkakataon na ma-share ko naman po sa inyo mga minamahal ang mga pagpapala, mga biyaya na aking tangamtan, magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, sa panaginip nga po mga minamahal, hindi ko po akalain, lubos na akalain mga minamahal, wala po sa aking pag-iisip mga minamahal na ako po'y makapiling nyo na upang mapurihan, kasama nyo ako magpuri, maglingkod, sumamba sa nag-iisang Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to mga minamahal. Dahil po mga minamahal, ang yung lingkod po mga minamahal ay pinalaki upang maging pari po mga minamahal. Ako po ay alaga ng pari nung araw mga minamahal. Mula pagkabata ko po, halos dyan na po ako matulog sa kumbento mga minamahal. Dyan na po talaga lumaki mga minamahal. Kung saan mga minamahal ay ang akala po ng iba nung ako magkaisip ng mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay tumulong-tulong din po dyan mga minamahal bilang katuwang po ng mga pari. Nakakala ko rin po ng mga minamahal ay tama na po yung aking ginagawa. Subalit mga minamahal, ako rin po, mismong sarili ko po nagtataka. Dahil po man magkaisip po ko mga minamahal, pagdating simbahan, ayos lang po mga minamahal. Akala ko po banal mga dahil paluhod-luhod mga minamahal sa mga inanyuhang ralawan mga minamahal. Subalit mga minamahal, dumating po yung pagkakataon mga minamahal pagdating sa labas. Nandyan po mga minamahal na typical pa rin po ang iyong balingkod na gumagawa pa rin po ng makasalibutang gawain. Typical na gumagawa ng lalaki, mga magugali po mga minamahal na hindi po kanais-nais sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus. At ang mga minamahal sa madaling salita, no, ako po'y magkaisip na po mga minamahal upang magilubong sa parin. Ako po'y mapunta po sa dako ng Pasig City, sa dako ng Maynila mga minamahal. Diyan na po nagsimula mga minamahal ang kalbaryo po ng iyong balingkod. Dahil po mga minamahal, yung balingkod mga minamahal, sa kabila ng mga bagay na ako po'y lumaki sa kumbento, yung balingkod ay natuto na po uminom mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na maging kasama ko nagsimula sa patikim-tikim po mga minamahal. Kasama ko po yung mga kapatid. Pumupunta po kayo mga minamahal sa mga happenings doon mga minamahal. At tunay po nga po mga minamahal na hindi na po naging mga inom na po ang alak yung balingkod. Subalit naging talamak po sa alak yung balingkod. At nandyan mga minamahal na umabot na po mga minamahal, hindi na po ako makatulog mga minamahal kapag hindi na po makainom yung balingkod mga minamahal ng alak. At doon po mga minamahal, nagsimula na rin po naging problema ng kapulisan sa dako ng Pasig. Pasko't bagong taon, natutulog sa presinto mga minamahal. Diyan na po kung nagdadaw sa presinto. At tunay nga po mga minamahal na naganap po ng kapayapaan yung balingkod mga minamahal kung saan mga minamahal. Nandiyan na po mga minamahal na naging problema na po ako mga minamahal na aking mga beloved loved ones. Hindi na po ako mapigilan. Dahil every week mga minamahal, meron po na po akong mga record mga minamahal na kaguluhan. Subalit mga minamahal, dumating yung araw mga minamahal na ako po'y mayakag mga minamahal, sabi sa nagyak sa akin, subukan ko lang daw. Dahil po mga minamahal, napakarami ko na po napuntang sekta dominasyon din po mga subalit walang pagbabago. Mga minamahal, nagpakahusay na rin po yung balingkod sa problema po sa akin noon, mga minamahal, subalit mga minamahal, walang pagbabago. Pero mga minamahal, nung nagsagta, pinagbigyan ko po, yung nagyakag sa akin, yung nag-share po sa akin sa tungkol sa ating pinakamamahal pag sa mga magitan ng misteryo, ito mga isa po ating kapatid, mga sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, na sa madaling sa pinagbigyan ko po yun mga minamahal, nakarating po kami ng dako ng Luneta, Cruzado po yun, hapon mga minamahal, tunay nga po na nakita ko po, nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsisigawan, tapos mga minamahal nag-iiyakan, sabi ko, ibang klase ito. Wala pa ako nakitang ganong kongregasyon sa dami na napuntahan ko po mga minamahal. Bagamat pinagpapalakpakan mga minamahal, pero hindi tulad dito. Naggrabe mga minamahal ang pagpupuri kahit pinagpapawisan. Ay medyo umaambon pa po doon mga minamahal. Sabi ko wala po silang tigil. Sabi ko hindi na yata mapigilan ka ko. Parang nawala na po ako mga minamahal. Sabi ko dito para hindi po ako makapaniwala mga minamahal na ganun po ang tamang paglilingkod. Subalit gusto ko sanang umuwi mga minamahal, subalit wala po akong magawa dahil sa dami ng tao mga minamahal. Sabi ko, hintayin ko lang. Ako baka akala ko mga matatapos na po mga subalit, hindi po matatapos subalit. Wala na po kayo mga magawa kundi magmasdan ko lang ipapalubog ang araw mga minamahal sa dako ng Luneta dahil hapon po yun. Subalit nung umawit po ating beloved finest generation choir mga minamahal sa dako ng main. Doon po mga minamahal nagulat na po yung balingkod, hindi ko po namalayan mga minamahal habang papalubog yung araw mga minamahal. Yung aking kamay, hindi ko na po namalayan, nakataas nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At tuning nga po mga minamahal, nung yan na po mga aral, ating beloved evangelist, doon ko po napagtanto mga minamahal na sa tapang niya mga aral mga minamahal, para po akong nasaktan mga minamahal sa doktrina ng aking pinag-aralan mga minamahal sa Catholicism. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po na sa lahat ng pinag-aralan namin, siya po yung baliktad ang turo sa amin, kabaliktaran ng pangaral. Subalit, nung ibigay sa akin ang banal na kasulatan na kasinundan ng pangaral, beloved evangelist, ang ating malapastor. Doon ko po nalaan mga minamahal na yung po pala aming na pinag-aralan na revise po, iba po mga minamahal na aming na pag-aralan na revise na po sa totoong Biblia po mga minamahal. At doon po mga minamahal, nung kayo po'y patanggapin, pagdapit sabit kayo mga doon ko po naramdaman dahil para may masamang amoy na lumabas sa aking katawan habang papalapit ko po ako sa aking mahal pastor. At tunay nga po mga minamahal na hindi ko po maramdaman na aking sarili mga minamahal habang tinatanggap po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ni Satan ang buhay ko hindi po umiyak ng iyong balingkod. Pero sa mga pagkakataong yan mga minamahal, doon ko po hindi mapigilan yung aking pagluha na parang dinudurog yung aking puso. Lahat mga minamahal na aking mga nagawang pagkakasala, pinaalala sa ating pinakamamahal. At doon po mga minamahal, hindi ko na mapigilan yung aking pagluha mga minamahal. At mga minamahal sa kabila ng pagluha na yan, kung bakit ganoon mga minamahal. Yung aking pag-iyak, imbes na ako'y malungkot, mga minamahal, kaligayahan ang dulot sa kabila ng pagluha na yan mga minamahal. Yan po yung dulot na ating pinakamamahal. Sa doon mga minamahal, simula noon mga minamahal sa patuloy ko pagdalo mga minamahal sa pakikinig na salita ng ating pinakamamahal sa pangunang pangaral ating beloved evangelist Willis Almeida. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po mga minamahal, tinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto mga minamahal. Ako po yung nag-overnight mga minamahal. At doon mga minamahal, dahil hindi nga po ako makatulog kapag hindi po ako uminom ng alak mga minamahal. Pagdating ng Sabado, pumasok pa ako sa trabaho. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po ng Sabado sa bahay mga minamahal, pag-uwi ko po mga minamahal, naglinis na po aking katawan. At sabi ko, sandali naman, magpapahinga lang ako. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan. Nakatulog po ako mga minamahal na mahimbing. Linggo na po ako mga minamahal na bumangon mga minamahal, pinatulog na parang bata na ating pinakamamahal pa Jesus. At doon, nagdumalo na naman po ako mga minamahal. Pagdalo mga minamahal, doon ko po naramdaman na mga minamahal na hindi ko po hiniling mga minamahal na yung aking pag-inom ng alak ay alisin na ating pinakamamahal. Subalit, gaano kabait ang ating pinakamamahal pa Jesus. Sa patuloy ko pagdalo mga minamahal, yung aking pag-inom ng alak, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati magulo ang pag-isip, dati walang kapayapaan, naghanap pa minamahal, nasumpungan ko po ang kapayapaan dito mga minamahal ngayon. Kung dati mga minamahal, every weekends, wala po ako sa bahay. Mga minamahal, sa aking mga anak, mga beloved lovers, mga minamahal, hindi ko po yung kapiling mga minamahal. Sabi nga na aking beloved wife, sabi niya, Pasko na, fiesta pa lang sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal na sa lahat ng mga bagay na yan. Pero ngayon mga minamahal, sa patuloy kong pagdalo sa pakikig sa mga salita at pinakamamahal pa rin sa mga minamahal, sa pangangalat ng ating minamahal pastor. Alam niyo po mga minamahal, weekends wala man po kami sa bahay. Kasama ko naman po sila. Tumama nagpupuri. Kasama ko yun. Nagpupuri, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal pa sa mga minamahal sa mga bagay na yan. Kung dati wala pa kaming katamigan sa bahay. Ngayon po mga minamahal, grabe. Tuloy nga po mga minamahal, ako labis nagpapasalamat mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, dahil yung dati nung baby in Christ ako, hindi rin po ako nakikinig, hindi rin po ako naniniwala mga minamahal sa mga kagalingan na nagugulong sa ating pinakamamahal pa rin. Subalit, ng mga minamahal, kayo rin po binigyan ng patutunan ng ating pinakamamahal pa rin dahil yung beloved wife, magkabilang breast niya po mga minamahal, tinubuhan po rin ng bukol mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, pinagaling po siyang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, tinubuhan po yan ng skin disease mga minamahal. At tunay nga po, akala ko di na po makapag-aral mga minamahal, akala ko di na po yan, wala na po matapos mga minamahal dahil punong-puno po yan ng skin disease mga minamahal. Subalit mga minamahal, doon siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan mga minamahal. Doon siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal. Siya po nilinis, pinagaling po siyang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung dati hindi po siya mga minamahal, akala namin hindi po siya makapagtapos mga minamahal, siya po pinatapos din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-aaral po. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, ito po ang kaibang bagamat tunay nga na napakagulo na po ng ating mga
ng ating kapaligiran, mga minamahal. Ayun po mga minamahal, meron naman po tayong typhoon. Subalit mga minamahal tayo, ako ilabis kayo ng mga minamahal. Pag sabi ko nga kanina, mga minamahal, ngayon magkakagulo sa Manila, nagkakaroon ng rally, subalit tayo rito. Nagkakaroon tayo ng pagtitipon para magpuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po tayo pinagpala po na ating pinakamamahal. Napakarami pa po totoo mga minamahal, subalit kulang na kulang po ang oras natin. Kaya ako labis nagpapasama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pagpapala po niyang physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa mga parang spiritual, ang lahat po ng kapurihan, magpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother George Bigaw sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay po minamahal, ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang kung ating pagtitiwalaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible ang lahat ng bagay minamahal. Tingnan natin minamahal ang grabing pagbabago niyan. Grabing mga kagalingan ng karamdaman na yan, mahal. Kaya patuloy lang magtiwala minamahal. Tandaan natin lagi at wag natin kalimutan ang Diyos natin ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po ito minamahal at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po from the book of Romans chapter 6 verse 23. For the wage of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms chapter 37 verse 4. Delight yourself also in the Lord, and I shall give thee that the Lord desert of the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
the empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won that day. Shout it all, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy and perfect peace, earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my
Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa magbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved brother. Amen. Praise the Lord. Ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Harold Pawaran. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. By the way po, manamahal, sa ating mga minamahal na bisita, meron man po tayong mga bisita dyan, manamahal. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na kayo po ay lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang inyong pagpalito, manamahal, ito po ay dinisgrasya, bagkos ito ay grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At patuloy po kayo makinig at makainam sa pagbabahagi po ng buhay na matutuwa. Ito'y grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. At atin po pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother, sister Norma Binluan. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord po. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako pinagpapaabot po ng mga pagpalang araw na po sa ating lahat. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon po upang maipahayag po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasakot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-sleeveless, nakapatalon. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkalop niyo po ang kapayapaan sa puso at isipan. Inalis din po ang aking vision na yan, aking pagmumura. Pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng aking pananaw na hindi kaya yan, pananamit. Inalis lahat yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po year 1998. Hallelujah. Siguro hindi niya po ako makita na nandito sa magpahayag po ng mga kabutihan. Dahil po nung year 1998, maalala ko po, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil napakababa po ang aking dugo. Dahil nun po, talagang ako pinag-bleeding po, tinatago po yan. Nung dumating na po na talagang nanilaw po ang aking katawan. Dumating na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Dahil talagang malamig na po ang aking panggang tuhod po yan. Talagang hinang-hina po ako. Alam niyo po, nung ako pinagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord.
na bagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila ako pitagbo sa ospital. Itinagbo po ako dyan po sa Bulingit po. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa hospital po sa Bulingit, talagang dyan ako po talagang in-examine, chinig up. Talagang ako po niraspa. Alam niyo po, pagkaraspa po, mayroong sumama po na bukol na napakalaki po. Alam niyo po, dyan na talagang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine. Sabi po ng doktor, dahil po nung nakuha po yung bukol na yan, sabi po niya po na tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, sa patuloy po na nandun nga po ako, inobserbahan po, in-examine. Chinichik up, sabi po ng doktor, dahil mayroon pa daw po na talagang bukol po, marami po daw po, yung alam niyo po sa Pangasinan na narurusip yun po, kaya yun po ang sahi po, na sabi po ng doktor, ay tumor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap. Alam niyo po, sabi ko po sa aking ate, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pag namatay po ako, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking anak. Sabi ko po sa kanya, sabi po niya sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po, praise the Lord. Hallelujah. Nabangamang dyan po, marami pong gamot na binigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule operahan. Nandun nga po ako sa bahay. Andun iniisip ko po na sabi ko po, dahil mamatay na po ako, sabi ko po, andun lamang po nakahiga. Dahil hinang-hina po ako. Takot na takot po akong gumalaw, doon lamang po nakahiga. Alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya dahil sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin, sa Barangay Lukban pa po, alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumabay po akong nagpuri na po ang nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng nagpuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sumunod po ako sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panalain po ng ating kagalang-galang Pastor Wilty Estrada Almeida, kabalikat po ng ating binaban mga manggagawa. Ang sakit ko po, cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Jesus, Thank you so much. praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako talagang dyan na ang aming bahay po, napakalit po yan, butas-butas po yan dahil kawaya lang po ang bubong, lupa, sahig. Alam niyo po, talagang pati dingding po, butas-butas po yan, napakalit po ang aming bahay, nababasa po kami tuwing ulan. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan kahit tinatawanan nila po ako dahil napakahirap po ang aking buhay. Alam po nila na tuwing nagtitinda po ako dyan po sa palengke, makabili lang po ako ng pagkain po ng aking anak, 5 po sila. Kaya yun aming bahay, talagang nandun, butas-butas po. Kahit isang gamit, wala din po kami. Kaya hindi ko po yun tinignan, nilalakad ko po yung highway.
dahil boundary po kami na nagsaing tandok, alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit gabi po yan, nilalakad ko po yan, kasama ko po ang aking mga apo. Sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Jesus, nagpatuloy po ako sa paglilingkod, ko po yung tinignan. Ngayon po, ang aming bahay, bato na rin po, naayos na rin po, hindi na po kami nababasa, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor din po yung po ang sinasagyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat ang paglilingkod din po ay kasama po ang mga pagsubok na yan dahil po itong nakaraang buwan po, alam niyo po, ang aking anak din po, talagang dahil yung amo niya po, wala na po yung matanda, ang amo na lang niya po ngayon, yung anak, alam niyo po yung anak niya, talagang nandyan na mahigpit po ang kanyang anak, yung amo niya ngayon. Alam niyo po, yung surdo niya po, hindi niya po ibinibigay. 3 buwan po yan na hindi binigay. Alam niyo po, talagang patuloy po lang po akong dumadalo, naglilingkod dahil sabi po nila, kahit pagsubok, kahit karamdaman, kahirapan, hindi po natin titignan ang ating mga pagsubok na yan dahil kakambal po natin yan. Diyan po tayo pinalalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya diyan po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa 3 buwan po yan, na hindi po yan nagpapadala po, nag-aaral po ang kanyang anak dahil talagang siya po talagang 3rd year na po sa criminology po. Yung gastusin niya po hindi pero may tao po na talagang ginagamit po ng ating pinakamamahal na Jesus, provide po yung tuition po ng aking beloved apo na yan, yung araw-araw namin na pagkain po, hindi ko po maisip, hindi po kami pinabayaan, provide lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Basta patuloy lang po tayong dumalo, maglingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, talaga andyan. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ngayon po ang kanyang amo nahihipo na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya po kinakahabagan po na patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mang-awit po bilang adult choir. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, napakabait, napakabuti po. Amen. Napakadakila po ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, kung tayo'y manghihina, wala tayo mapagpapala kung tayo'y hihinto po. Patuloy lang po tayong maglingkod. Patuloy po natin tingnan ang ating pinakamamahal na Jesus dahil siya po ang nagbibigay lahat ng mga araw-araw natin pangangailangan. Higit po ang pagpapala na makakamtan po namin ang pagpapalang buhay na walang hanggan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapatuya. Tipong Bila Esther Norma Vinluan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal na ang ating Diyos sa pinaglingkuran dito ay Diyos na sagana, mga minamahal sa mga pagpapala. Amen. Ang sabi nga mga minamahal ang lagi nating napakinggan dito, mga minamahal, huwag tayong manghinawa na humingi at talagang magpatulong sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran, ang Ama nating nasa langit, mga minamahal, ay siyang may lalang ng langit at lupa. Ang tanging natin gawin, mga minamahal, talagang tayo magtiwala, manampalataya at gawin natin ang pinagagawa ng Panginoon. Amen. Upang ang mga bagay, mga minamahal, na ating kailangan
yan ay idaragdag na lamang ng ating Malapaynoon. Once na makita ng Malapaynoon na ating pong inuuna ang kanyang katwiran at kalooban. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. Alam masasabi ng Praise the Lord! Amen. At habang naghanda po, maminamahal ating pong bilabid mga awit, maminamahal tayo po minsan pang tumayo, tayo magpuri sa ating Malapaynoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat daw ang lambot mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Ipaligaya sa iyo'y hapon, naligayang tumbasan, ano man awiting magkasalita, magbuhay namin ang oray ng tulisan. Muli kayo masaya at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo ay umiiyak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mag-awiting magkalangit, ibang ligaya sa iyo'y hangin, naligayang tumpasan, ano man awiting magkasalita, ang buhay ng oray ng turusan. Muli kayo masaya at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. Ay po'y manatiling natin mga minuto po sa mga sa papanawit iyalan ng kuwan para lamang sa ating pinakamawal presus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Glory
crucified. Oh, how many times have I broken your heart, but still you forgive. If only I ask, oh, how many times have you heard me pray? Draw near to me. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. Sing of love. I will join the angels' song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of all. Oh, how many times have I broken your heart, but still you forgive. If only I ask, oh, how many times have you heard me pray? Draw near to me. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you. For love and Savior praise. Abba Father, have your way. No, they don't know what they do. Let the cross draw men to you. To you, to you, to you. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you, is you.
Nasa kanyang magaling. Nasa kanyang mahal forever. Nasa kanyang pagligtas. Hallelujah. Nasa Diyos. Na hinahanap ng tao. It's you. It's you. Yes, Lord. Everything I need. It's you. My beginning, my forever. It's you. It's you. My beginning, my forever. Everything I need is you. Praise the Lord. Salamat sa Diyos. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Amen. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Sa Diyos na mapagpala. Amen. Praise the Lord. God bless sa pagpuling awitin na yan. Gari natin ang choir ng mga minamahal. God bless sa ating beloved youth and singing squad. Salamat sa ating palapay noon. Sa kanyang matamis sa presensya mo, minamahal ito ang dakilang mga aliw sa bawat sa ating mga minamahal. Amen. Kapag ating patuloy maminamahal na naisin na masumpungan ang biyaya ng ating malapay noon, ang kanyang matamis sa presensya, tayo'y patuloy na huwag manghinaw, mga minamahal, itaas ang ating mga kamay, pumalakpak sa ating malapay noon, ibuka ang ating mga labi, dahil sa mga bagay na yan, mga minamahal natin ginagawa, pag malugod ang malapay noon, anuman, ang mga pangailangan, mayroon tayo sa oras na ito, nagnais man tayo ng kagalingan, kaparatagan ng ating mga loob, kapayapaan ng puso at isipan, yan ay kayang-kayang ipagkaloob ng ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po tuloy sa paghiling ng buhay at pinagpalang patotoo at tinapong ibinibigay ang buong pagkat... There. And sound check. Ating pong ibinibigay ang buong batong sa ating pong beloved brother Terry Tawaran. Ating pong pakinggan kung paano po sa pinapa ating malapay noon. Maganda ang huling mukupahayag na kaya pasalamat sa ating malapay ating pong beloved sister Miriam Reyes. Amen. Hello, praise the Lord. Bago po ang lahat, ako yung nagbibigay ng pinakamataas, pagpupuri, paglulati, pagpaparangal sa ating pinakalapis po lamang. Hello, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapabot ng dobling paggalang, hello, praise the Lord, respeto sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, hello, praise the Lord. Maging sa ating assistant pastor, Lina Comon Almeda, hello, praise the Lord. Sa kana beloved children, buong Almeda family, hello, praise the Lord. Maging sa nangasiwa dito sa dakong ito, sa ating beloved ordering preacher, Kuya Buwinir, hello, praise the Lord. Sa kanilang mga anak, Ate Divine Sneer, hello, praise the Lord. Sa lahat ng mga manggagawa, hello, praise the Lord. Sa elder of the church, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, Baguan Madatian, maging sa webcast viewers, ang pagpalang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisos kasi andyan na pinagkaluban po ako ng pagkakataon para payagang kanyang kamanghamanghang gawa, hello, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, hello, praise the Lord, na kailanman hindi tayo pinabayaan, hello, praise the Lord. Nasabi ko hindi tayo pinabayaan kasi dumating yung time na nagkaroon kami ng bilang alagad ng batas, andyan na nakikita nyo sa balita na dire-diretso yung mga simultaneous exercise namin o kaya yung responde. Kaya yung yung dati na off ko, 3 days, andyan yung changes. Kaya bagamat ganun na binigyan kami nung una na 2 araw na trabaho, 1 oras na pahinga, 1 araw na rest day. Pero napapasalamat ako sa ating dakilang Diyos kasi nung panahon na yun, andyan na sabi ko, paano yan, malayo ang aking uwian. Pero di ko sukat akalain na nung panahon na yun, narinig ako ng aking boss
andyan na sabi niya, sige, gawan ko ng paraan, Hallelujah, Lord. Andyan na ginawa niyang duty namin, ginawa niya na binaliktad niya, naging 2 days duty, 1 day, 2 days off, 1 day duty. Kaya nagpapasalamat ako sa ating dakilang Diyos kasi bagamat ganun yung binaba na memorandum na naka-heighten alert kami, pero andyan na kinahabagan tayo na makadalo pa din sa kanyang banal na gawain, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos na ganun nga po yung sa aming trabaho, andyan na bilang alagad ng batas, bago ako umuwi, andyan na nagpapasalamat ako sa pag-ingat ng ating dakilang Diyos kasi nag-responde kami ng hating gabi, andyan dire-diretso yung ng aksidente sa kalsada. Tapos sumasabay pa yung ng nagwawala-wala na lasing. Andyan na, nung pumunta kami sa area na yan, andyan na, ang dami ng tao, andyan na, magulo na po yung paligid. Pero andyan na, sabi ko, malapin nun kayo na po ang bahala, Lupus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos kasi andyan na, may kinakasangkapanan pa rin siyang mga tao para matulungan kami, Lupus Lord. Andyan na pag-iingat natapos namin yung ng responde na yan na matagumpay, Hallelujah, Lord. May share ko lang po mga minamahal, way back 1994, na makilala kami sa banal na gawain to, Hallelujah, Lord. Gaya din po ninyo sa mga baguhan, kung may baguhan man, Hallelujah, Lord. Andyan na nakaupo kami dyan, nakikinig kung sa pinapatutuo nila. Aking beloved father nung araw, may taglay po yan na acute ulcer na kumbaga yung kanyang bituka, may sugat po na malalim, Hallelujah, Lord. Kaya pag pasintabi po sa mga nagbe-breaking, pag nagdura po yan, may kasama pong dugo, Hallelujah, Lord. Andyan niya sa mga naunag siya nagpapatuto, sabi nila ang ating dakilang Diyos sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling. Totoo po yan mga minamahal kasi andyan na sa tagal na panahon na iniinda na aking beloved father yan mula sa kanyang pagkabinata hanggang sa maisilang kaming kanyang mga anak, Hallelujah, Lord. Nung makakilala kami sa balagawain to, sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno, Hallelujah, Lord. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, alam po natin na ang taong may ulcer, bawal malipasan yan ng gutom. Pero taliwas po sa turo ng tao. Sa kanyang pagsunod, Hallelujah, Lord, ang kanyang pagtalima, Hallelujah, Lord, pinagkaloob po ng ating dakilang Diyos ang kagalingan sa kanyang taglay na sakit na ulcer, Hallelujah, Lord. Hindi lang po yun mga minamahal. Yung hirap na kumalala ko, hindi sa pagbaba ng sarili, pero sa kapurihan lang ang ating dakilang Diyos. Ang aming pinanggalingan na pamilya Hikaus, andyan na hirap na pamilya, pero nung makakilala sa malagawain to, andyan na sabi nila ng beloved manggagawa, patuloy lang kayong dumalo, magtapat sa pagbibigay, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy namin pagdalo, way back 1994, hindi namin namalayan taon yung dumaan, pinagpala din po kami, Hallelujah, Lord. Nagpagtapos ng pag-aaral, may kanya-kanya ring trabaho, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Andyan na pinapasalamatan ko din nating pinakalapisus, Hallelujah, na way back 2018 ang inyong abang lingkod, andyan na na-ambush kami ng hanay ng INPE. Nung panahon na yun, wala kami pagtaguan kasi yung area na kinakalagyan namin open ground talaga. Kaya yung ganitong kataba na kahoy, halos 5 katao yung nakatago dyan. Kaya andyan na tumawag kami sa national headquarter, humingi kami ng air support kasi nung panahon na yun, kulang na po kami sa bala, 10 na po yung sugatan, 1 na po yung namatay. Pero alam niyo po mga minamahal, nabigo po kami sa pag-asa sa tao. Pero sa ating dakilang Diyos, andyan po na salamat, hindi maiksi ang kanyang kamay, Hallelujah, Lord. Nang panahon na yun, tumawag ako sa aking beloved wife, humingi po ako ng back-up prayer. Karakadaka po, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos ang kaligtasan, umatras po yung mga hanay ng INPE na yan, Hallelujah, Lord. Nagpapasalamat po din po ako sa ating dakilang Diyos, maging sa aking beloved kuya, andyan na pinag-ingatan po siya, Hallelujah, Lord. Nung panahon na nagsusunog po sila ng locker, andyan na, di niya alam na yung isang locker doon, may laman na rifle grenade. Sumabog po yan, mga minamahal. Sa lakas ng impact, andyan na pagmulat niya sa kanyang mata, nabingi po siya. Pagtingin niya sa kanyang paligid, yung semento, wasak. Yung bakal, wasak. Hallelujah, Lord. Yung pine tree na nasa tabi niya, wasak din po yan, mga minamahal. May naramdaman siyang mainit na bagay sa kanyang tagiliran. Sabi niya, dugo na ata to. Sabi niya, pagkahawak niya po, nagulat siya kasi matigas na bagay. Pagtingin niya po, alam niyo po mga minamahal, yung sharp nail nakadikit lang sa kanyang damit. Butas po ang kanyang damit. Pero ang kanyang tagiliran, binasak ng sharp nail. Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Marami pa pong pagpapala aming nakamit sa makakilala kami sa balagawain ito. Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos sa katugunan mga panalangin. Hallelujah, Lord. Salamat sa maging sa kalusugan na aming beloved baby. Andyan na salamat. Andyan na natapos niya ang kanyang 1 taon. Mahigit na
taglay-taglay ang kalusugang pisikal, higit sa pagpalang spiritual, Lord. Kaya pinapasalamatan ko ating dakilang Diyos sa pagpalang material, financial, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakalapis po lamang. Amen. Ituloy po natin palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalangpat ng ating po Brother Tariel Tawaran at sila po mga minamahal ay alagad ng batas mga minamahal. Alam natin mga minamahal na talagang prone po sila mga minamahal sa talagang mga masamang loob mga minamahal talaga kailang buhay ay talagang naroon laging nalalagay mga minamahal sa maaring peligro mga minamahal. Kaya lubos na pinagpapasalamat ng ating mga kapatid mga minamahal na laging nasa paligid nila mga minamahal ang kapamakan, ang disgrasya mga minamahal ay nariyan totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, ang Diyos na nag-iingat sa atin mga minamahal. Amen. Natandaan natin mga minamahal, nasaan man tayo mga minamahal. Amen. Hindi malayo ang malapay noon sa mga Kristiyano, walang ibang ginagawa kundi sundin ang kalooban ng malapay noon, pahalagahan ang paglilingkod sa ating pinakamalapay noon. Sa oras na tayo po ay tumawag tumingin ng saklolo, nariyan ang malapay noon, handa tayong iligtas at saklolohan nating malapay noon. Palagpakan natin ang ating malapay noon at tayo po idarako ng mga minamahal sa huling magpapahin na kaya pasalamat sa ating malapay noon. Ating pong beloved Sister Miriam Reyes, ating po ibinibigay ang buong pagkataon. Maghanda na po ating pong beloved finest choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved kagalang-galang na Pastor Wildy Strada Almeda. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Alberta family, sa lahat ng beloved workers, beloved brethren, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataong ito na ako ay muling binigyan niya ng pagkakataon upang aking mapahayag ang kanyang kabutihan sa aking buhay, mga minamahal. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sapagkat dati-rati po mga minamahal, ako po ay hindi po marunong magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Andyan po na kung ano yung usong kasuotan sa sanlibutan mga minamahal, talagang hindi po nagpapahuling yung abaningkod. Hallelujah. At gano'n din po mga minamahal, talagang yung abaningkod talagang hindi rin po kaya yan lumalabas sa aking bibig mga minamahal. Ngunit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung ako ay maglingkod sa Kanya mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng yan na hindi kalugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Talagang andyan po na ako ay tinuruan niya magsuot ng may kabanalan. Hallelujah. Yung mga aking mga kalayawan sa katawan, talagang ito ay kanyang inalis. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na aking muling alalahanin ang kanyang dakilang himala na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal, na way back 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose na ako po ay mayroong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, kung hindi ko raw ito ipapa-opera, hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon kung ako po ay mabubuhay pa mga minamahal, sapagkat yung tumor na nakita sa akin mga minamahal ay masyadong malignant po mga minamahal, at nag-undergo pa po ako ng biopsy mga minamahal. Sa madaling sabi, ito po ay nasaktan pa mga minamahal yung aking bukol mga minamahal. At once na ikaw po ay nagpa-biopsy mga minamahal, mas mapapabilis po yung pagkalat ng cancer cells mga minamahal. Nung time na yan mga minamahal, ako po ay nung ako ay nagkaroon ng karamdaman na yan mga minamahal, ako po ay isang backslider mga minamahal. Matagal na panahon na ako po ay hindi po nakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At nung
nalaman ko yun, mga minamahal, na ako po ay may taning na mga minamahal. Bilang tao po, mga minamahal, talagang ako ay pinanghinaan ng loob, mga minamahal. Ako po ay umiyak, mga minamahal, sapagkat napakabata ko pa, mga minamahal. Ako po ay kukunin na ng mahal na Panginoon. Ganun po yun sa isip ko. At napakalilit pa ng aking mga beloved babies, mga minamahal, nung time na yan, mga minamahal. Ngunit pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na ako ay muling manumbalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Sa madalit sabi, ako po ay muling dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako lamang po ay nagpatuloy na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Diyan po na talagang ako din sa aming tahanan, talagang diyan po na talagang kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako po ay talagang nanampalataya sa ating pinakamahal na Jesus na ang mahal na Jesus ang magpapagaling ng aking karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Talaga hindi na po ako nagpag-opera, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na ang karamdaman na ito, mga minamahal, talagang ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan po na talagang ipinagkatiwala ko sa ating pinakamablos ang aking kagalingan, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na maraming taon pa ang dinagdag niya sa aking buhay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At akin din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na andyan din po maging sa aking sambahayan, na andyan po na hindi rin niya po pinagkakait ang kagalingan sa aking mga kasambahay, mga minamahal. Andyan po na aking bilabod apo. Minsan po isang umaga, andyan po na paggising niya, ito po ay nagsusuka mga minamahal. Lahat ng kinakain niya, mga minamahal, talagang ito ay nilalabas niya, mga minamahal. At dinala ito ng aking mahal na anak sa kanyang pedya, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, ito ay admit na sa hospital sapagkat nadidehydrate na yung aking bilabot apo, mga minamahal. Ngunit pinaisip ng ating pinakamahal pa yun sa aking bilabot anak na kami muna hintayin bago po i-admit ito sa hospital, mga minamahal. Umuwi muna siya sa bahay, mga minamahal, at kami po ay hinintay, mga minamahal. Anong aming pag-uwi, mga minamahal, ito ay aming nilehans, mga minamahal, at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stradalmeda. Alam niyo, mga minamahal, yung kanyang pagsusuka, mga minamahal, talagang ito instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa kanyang pag-iingat sa amin, sa aming pagbabiyahe sa dako ng Ordaneta, sapagkat madaling araw po, mga minamahal, talagang kami po ay umaalis na, mga minamahal. Andyan po na hindi maiwasan na maka-encounter ka ng may mga aksidente, mga minamahal. Lubos ko pong pinapasalamatan ito sa pinakamamahal na Jesus, sapagkat andyan po ang lubos na pag-iingat niya sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Kami ay kanyang sinasamahan, hallelujah, sa aming pagbabiyahe, mga minamahal. At ganun din po, ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na patuloy niyang sa lahat ng pagpapala, sa lahat ng pag-provide niya na aming mga pangailangan sa araw-araw, ganyan, at ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. God bless. Sa pinapalapat ng ating po, Sister Miriam Reyes. Salamat sa ating malapay noon, sa pagpapala din sa ating mga kapatid. Amen. At mga minamahal, dito na po nagtatapos ang Panginoon mabuhay pinagpalapatutuo. Subalit, saan man tayo maparoon, mga minamahal, patuloy nating ibahagi ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamagitan ng mga minamahal na mga narinig nating patutuo. Amen. Upang ang ating mga kababayan malapit na makakilala na meron palang tunay na Diyos na buhay, mapagmahal at makapangyarihan dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay minsan na patumayo, mga minamahal, habang naghahanda ang ating mga bilawin mga awit, tayo po iwagpuri sa ating malapay noon. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in,
Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in. Saints march forward. Bring the power of Jesus' name. Saints of God march forward. For Jesus is every same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquering His name. Saints of God march forward. Bring the power of Jesus' name. He is still and not the idea. He is the power and not the way. And not the blessing. I am the trouble and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the love and He is the flame. I am the power and He is the praise. I am the bride who takes His name. Saints of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward. For Jesus is every the same. March forward. For we are more than conquerors in His name. Saints of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord. Amen. At tayo mo naman manatili lang tayo ating sama-sama po ng awiti. Alam ko po ng choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Thank
I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. The Lord had never let me down. He changed my life and He turned me around. He gave me hope when all was gone. So now I want to lift Him up, thank God for what I found. To magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. The Lord has been so good to me. He washed my soul and He gave me clean. He gave my life a brand new start. So now I want to lift Him up, praise God with all my heart. I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. He is worthy. My God is worthy. My God is worthy. My God is worthy. Never will or rock. My God is worthy. Never will or rock. My God is worthy. Don't ever. Never will or rock. Never will or rock. My God is worthy. My God is worthy.
of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless His holy name. Choir. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless His holy name. No other name is given that moves mountain and breaks its chain. Even the demons tremble whenever we speak His name. Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus. Speak His holy name. Sing the name of Jesus. Sing the name of Jesus. Sing the name of Jesus. Sing His holy name. Pray the name of Jesus. We pray the name of Jesus. We pray. Sing His holy name. We pray the name of Jesus. We pray. We praise Your name. Sing His holy name. Shout the name of Jesus. Shout the name of Jesus. We shout Your name. Sing His holy. Shout His holy name. Oh, bless the name of Jesus. Be blessed. Bless the name. Bless His holy name. Silent fire. Oh, bless the name of Jesus. We bless Your name. Bless the Lord. Bless His holy name. Sing His holy name. Bless His holy name. Sing His holy Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Chris. Who would have thought that long ago, so very far away, this little child would be born and be in the manger lay? Who would have thought this little child was born the King of Kings, the son of just a carpenter, from whom the angels sing? And who would have thought, as she grow,
with other children playing. The child with whom they laughed and sang would die for them someday. And who would have thought this little child could make the blind man see, feed the hungry, make rich the poor, and set the sinners free. And who would have thought this little child was whom the prophet said would take away the sins of man and rise up from the dead. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King. Oh, and I will always sing this little child. He is the King of Kings. Praise the Lord, hallelujah. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built, has fallen, yet only time has made a change. Nation against nation, brother against brother, men so filled with hatred, killing one another. He's starving with a monotheism store, debating over these armaments, killing children before they're born, and fools mark to win the right to justify their sin. Every nation that has fallen from within. And in the midst of this darkness, there is a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. This little child, He's the King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He's the King of Kings. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will
Believe, and I will always sing this little child. He is my King, and I believe, and I will always sing little child. He is the King of Kings. We thank you so much, Jesus. We thank you so much, Minister. We thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, I believe, and I will always sing. God is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He's the King of Kings. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is the King of Kings. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo sa mga iyang bless you, Lord God. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y hindi maghanap, kaya naman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, gusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve now and forever. Thank you for me to say, gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. To love and serve now and forever.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo bang patuloy na po mga minamahal sa kapentulatan ng ating pong beloved preacher. Ang bumabati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang, minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Pumalakpak po lahat ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comuna Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo patuloy ko mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag. At sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 8, talata ay 18. Sabi diyan, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth, that He may establish His covenant, which He swore unto thy fathers, as it is this day. Sabi dito mga minamahal sa talata, mga minamahal, atin daw mga minamahal na talagang alalahanin ng Diyos dahil siya ang nagbigay sa atin ng kaalaman, kapangyarihan para tayo mga minamahal ay makalikom ng anumang pagpapalang meron tayo. Ha? Clear yan ha? God, for He it is that giveth the power to get wealth. Yung mga pagpapalang meron tayo araw-araw mga minamahal, sabihin ba natin tayo po mga minamahal ay masasabing masipag, tayo po ay masasabing ma-impluensya, we got the knowledge, we got the profession, that's why we are earning this much. Pero sabi ng Biblia, hindi yan dahil sa iyo. Ang sabi ng Biblia, it is God who giveth the power to get wealth. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Deuteronomio, ang kabanata ay 8, talata 18. Huwag magmamalaki ang sinuman. Amen? Dahil lahat ng anumang meron tayo, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ito po ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung hindi payagan ng Diyos na ikaw ay magkaroon ng kalakasan, hindi ka kikita at hindi ka makakapagtrabaho. Kung hindi payagan ng Diyos na hipuin ang iyong mga mahal sa buhay para ikaw ay bigyan ng pagpapala, hindi darating sa iyo ang pagpapalang yan. Kung hindi bigyan ng kalakasan ng Diyos ang iyong mahal sa buhay na nagtatrabaho sa abroad at sila'y makapagpadala sa iyo ng iyong kakailanganing pinansyal, hindi darating sa iyo ang pagpapala na yan. Everything, lahat ng gagaling sa ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan mga minamahal. Yung malakas na palagpak para sa Diyos na buhay. Ang sabi ng Biblia, kaya yung dahilan sabi ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5, talata 19. Bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Clear yan. Yan ang sinabi ng Biblia. Nagtugma-tugma yan mga minamahal. Amen? Binigyan ng kapangyarihang kumain niyaon. Ibig sabihin, consume those. At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi diyan mga minamahal, kukunin lang ng taong pinagpala ng Diyos ang kanyang bahagi? Bakit hindi sinabi ng talata mga minamahal, Ecclesiastes kabanata 5, talata 19 na, kunin mo na lahat. Mayaman naman ako. Bakit sinabi ng mahal na Panginoon diyan, kunin mo lang ang iyong bahagi? Sapagkat sa lahat ng pagpapalang dumarating sa atin, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Saan naman yan, brother, nang galing yan? Saan mo naman kinuha yan? Hindi po sa akin galing yan, mga minamahal. Babasahin po natin sa banal na kasulatan, galing din mismo
sa Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na po. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Napakaklaro mga minamahal. Amen? Na kapag hindi natin ibinibigay ang bahagi ng Diyos na ito ikasampung bahagi at handog, ay ito ay po mga minamahal ay hindi natin sinusunod ang utos ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Hindi po ako nagsabi niyan mga minamahal. I keep on repeating that. Kasi kung minsan, ang ilang ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, sinasabi nila, ay bakit si Brother Joben sinasabihan magnanakaw ako? Wala po akong sinasabihan magnanakaw. Ating beloved preacher, wala siyang sinasabihan. Ating mga pastor, lahat ng mga manggagawa, lahat ng mga preacher, walang nagsasabing tayo po ay magnanakaw. Diyos ang nagsabi sa atin kung hindi natin ibinibigay ang ating ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Pero kung tayo po maminaman nagbibigay, kailanman hindi tayo sasabihan ng Diyos na tayo magnanakaw. Amen? Amen? Anong gagawin natin ngayon? Sabi ng Biblia mga minamahal, nagtanong ang tao, anong gagawin namin mahal na Panginoon? Sabi ng talata, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Ang sabi niya, gawin mo, dapat mong gawin at ako'y mababalik sa inyo. Darating muli ang pagpapala. Darating uli ang provisions na mahal na Panginoon. Darating uli yung tinatawag nating yung pagkalinga ng ating mahal na Panginoon. Kaya nawala yan dahil tayo po'y napalalahanan at yan ang dahilan kung bakit bumabalik ang karamdaman, bumabalik ang mga problema, bumabalik yung ating pong mga pagsubok sa buhay. Dahil kailangan tayo paalalahanan ng Diyos. Ngunit kapag tayo nakabalik mga minamahal, sabi na kagaya ng ginawa ng mahal na Panginoon kay Joshua, even kay Job, mga minamahal, bumalik ng napakaraming beses ang kaniyang mga pagpapala. Kayang ibalik yan ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat siya rin ang Diyos na nagbibigay ng pagpapala. Amen? Ang kailangan lang natin, ganapin at hanapin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ay kasampung bahagi? Ito yung tinatawag nating tithes, 10% of all the blessings that we receive. Ano man galing yan, napulot mo man yan, pinagtrabahuan mo man, bigay man sa iyo yan ng kaibigan mo, pinadala man yan ng iyong mahal sa buhay, napagbintahan ng iyong mga bakahan, ng iyong mga hayupan, ng iyong mga gulay, taniman, mga minamahal, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, tayo po mga minamahal, kunin natin ang ikasampung bahagi, 10%. Amen? Yan ay banal. Sabi ng Leviticus 27:30. Amen. Banal yan. Huwag na huwag mong gagalawin. Pero mayroon din tinatawag na handog, mga minamahal. Sa talatang 8, sabi diyan, saan kami nanakaw? Ngunit sinasabi, saan ka namin nakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, magkasama yung dalawang yan. Tinanong ng mga Kristiyano, mga pastor, pagkatapos namin ibigay ang aming kasampung bahagi, magkano naman ang ibigay namin sa handog? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. So, 10% ang iyong handog, ay yung tithes, another 10% ang iyong handog. Kaya doon nagsimula yung 20% giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pagtatapat na yan, mga minamahal, kaya mga Kristiyano, dati-rati napaka-problema at naproblemado at napakahirap ng buhay, binubuksan ng Diyos ang pagpapala. Ngayon, inangat na ng malapit. Dati-rati nga, bisikleta wala tayo. Pero ngayon, nakikita nyo, nahihirapan tayo maghanap ng parking area. Bakit? Pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati mga minamahal ni pamasahe, humihingi tayo sa banal na gawain. Amen? Pero ngayon, tayo na nagbibigay. Bakit? Tanda yan na pinagpala tayo ng Diyos. Dati-rati puno tayo ng karamdaman. Di tayo makatayo, tayo problemado, pero ngayon, nakita niyo mga minamahal, active na active tayo sa mga banal na gawain. Bakit?
patunay yan na ang salita ng Diyos, buhay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano ba yung 10 bahagi handog, mga minamahal? 20% po yan, minimum, pinakamababa. So 20%, for example, 1,000 ang tinanggap mong pagpapala. I-times 0.2 mo lang yan sa inyong mga calculator, dyan sa inyong mga cellphone. Amen? So 1,000 times 0.2, lalabas siyempre dyan 200. Ang ilan, ginagawang issue yan. Ayoko nang dumalo dahil hinanapan ako ng 200 ni Brother Joben. Hindi po ako naghanap ng 200. Itinuturo namin sa inyo ang tamang pagbibigay. Dahil dyan kami lumaya, dyan kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Para makamuratin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oo, kaya nga tayo nandito dahil kailangan natin ng kaalaman para tayo makalaya. Kaalaman ng katotohanan para tayo mga minamahal pagyabungin ng mahal na Panginoon. Amen? So kung sinabi ng banal na kasulatan at nalaman mo, huwag mong patigasin na yung puso. Sundin mo sapagkat ang nagsasalita at binabasa naman niya sa Biblia ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, pag 1,000, siyempre, 200, pinaka-minimum yan. Amen. Brother, wala akong 200 Magkano bang pagpapala mo? 100 lang 100 times 0.2. Di 20 pesos. Sige, bigay mo. 100 lang pagpapala mo Amen? Amen? 10 lang napulot ko sige, times 0.2, 2 pesos. Ibigay mo, huwag ka mahiya dyan. Iyan lang pagpapala mo. Tanong ko lang, paano ka mabuhay sa 10 piso? Kung totoong yan lang ang pagpapala mo. Pamasahe lang, kulang na. Bigas, kulang na. Kuryente, kulang na. Tubig, kulang pa. Sabon, kulang pa. So, hindi totoong 10 piso lang ang pagpapala ng anak ng Diyos. Amen. Amen. Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, ay hindi kung ano ang natira sa iyo. Ang pinag-uusapan dito ay kung ano ang dumating sa iyong pagpapala. Tawag doon, gross. Amen. Gross na pagpapala. Hindi ito yung kung may pagpapala dumating sa iyo, magbabayad ka ng lahat ng utang mo. Tapos ang natira, 10 piso. Ay ito, 10 piso, ika-10 bagi ko dito, 2 pesos. Mali yun, mga minamahal. Amen. Ang sinasabi ng Biblia na pagpapalay ng Diyos sa bawat dumating sa iyo, kalimutan mo muna tuition fee, kung anong kurinti, kung ano, kalimutan mo lahat yan. Kung gusto mong patunayan ang kapangyarihan ng Diyos. Ginawa na namin ito, mga minamahal. Pagkatanggap ng mga pagpapala. Amen? Ang dami kong utang. Baon ako sa utang. Pero ano man gawin ko, magtatambling man ako. Hindi ko naman mabayaran Bakit hindi ko subukan ang salita ng Diyos? Sinubukan ko, mga minamahal. Yung bawat dumating sa amin, hindi ko binabawasan. Inuuna ko muna, ika-10 bahagi at handog. Amen? Sinimulan ko yan dun sa pinaka-minimum, 20%, mga minamahal. At yun, mga minamahal, tinatanggal ko. Pagdating ng banal na gawain, dinadala ko yan na may kagalakan sa kinakausap ko ang Diyos. Pagdating sa pagbibigay. Sabi ko, mahal na Panginoon, talastas mo sa aking puso, kailangan ko ang halagang ito. Amen? Sa totoo lang, alam na alam ng Diyos yan, na may utang ka, na may kailangan kang bayaran. Pero dahil sa pagtitiwala at pananampalataya ko at pagmamahal sa iyo, ibinibigay ako ito dahil sa iyong salita, naniniwala ako. Bubuksan mo ang dungawan sa langit, ihuhulog sa akin ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kausapin mo ang Diyos. Mangungusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Pag naramdaman niyang wala kang takot, ginagawa mo lang banal ka lumang mahal na Panginoon, leave everything unto God. Amen? Ibigay mo lahat sa mahal na Panginoon. At kapag ginanap mo yan, mga minalalakip ang sinasabing kapangyarihan. Kaya nga, Jesus Miracle Crusade. Amen? Dahil sa Jesus Miracle Crusade, nakikita ang himala ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit sa mga patuloy na magdududa, sa mga patuloy na rarasunan, gaano man kaganda yung rason mo, kapatid, hindi yan ang kailangan ng Diyos. Ang kailangan ng Diyos, pagtatapat, pagtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon. Kapag napatunayan niyang ikaw ay walang takot, anumang mangyari sa iyo, ang importante, unahin mo ang kalooban ng Diyos. Doon mo mararamdaman ang kapangyarihan ng Diyos. Sinasabi namin sa inyo mga nauna, amen, kailanman hindi kami pinabayaan ng Diyos. Hindi totoong hindi kami nangangailangan. May pangangailangan kami. Pero very timely. Maniwala kayo, mga minamahal. Kapag kailangan na
nagtataka kami, saan nanggagaling? Sino nagbibigay? Bakit hindi namin kilala? Binibigyan kami ng gagamitin namin mga halaga. Dahil gagamitan. Sabi niya, kapag Diyos ang humipo, maski na pusong bato yan, lahat magbibigay sa iyo. Lahat ibibigay sa iyo. Nakita niyo yung sa mga minamahal, Egypt? Sa totoo lang, galit na galit ang mga tao doon. Ay, mga Israelita na yan. Sabi nila, mga minamahal. Pero nung sabi ng malapay, nung lumaya na kayo, lumabas na kayo sa Egypto, nandoon si Moses, mga minamahal. Ang ginawa, mga minamahal, sabi lang ng mga anak ng Diyos, wala kaming gagamitin doon eh. Pahingi. Mga tao, mga minamahal na galit, yung mga Egypto, maski na galit, bigay ng bigay. Lahat ng mga pag-aari nila. Bakit kailangan na magbigay sila? Bakit? Kasi inuna nila ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maski na taong galit na galit sa iyo, magbibigay yan sa iyo kapag inuna mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos mo ang pagpapaliwanag at ating pong hawakan niya po ang ating kasabong bahagi at handog at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Aking po hiniling tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos na dahil po minamahal ating beloved preacher, Blood Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bless you, beloved Jobs. Let us pray. O Budigila at pagpala naming Diyos sa manaming sa langit, amin napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa maghapon. Ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, paglulhati, pagsamba ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Pangsama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugto na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang inyong mga awit na minsan pang kinahabagan, ipinadama sa amin ng pakatamis na presensya hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Patuloy na sumusunod ang lahat mong anak. Aming napatunayan, ang iyong mga salita ay totoo. Muli, amin itong pag-aralan bago aming buksan ay mga salita. Kami mo ng lahat na narito ay naniklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. At sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Will Distrad Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Kabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Tayo po ay mag-aral ng kanyang mga salita. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalahati ay muli ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin pong patuloy na inaalaala ang mabuti aral, ligasiya na iniwan sa atin ating dear beloved parents in the Lord. And we give them double honor and respect. Our dearly beloved honorable pastor, Evangelist Wildy E. Almeida, and our assistant pastor, Lina C. Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, magandang hapon. Sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved brethren, good afternoon po. At atin pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Buksan natin ang mga salita ng malapan dito po sa ikalawang Tesalonica, Kabanatang 3, talatang 6 hanggang 15. At atin pong pag-usapan, maminamahal, ang pagdidisiplina sa kanyang iglesia. Pag ako ang talagang tatayo, maminamahal, asahan mo na atin po talagang halongkatin ng mainam. Dahil ibig namin na tayong lahat ay makasigurado na akyat sa langit para magmani ng mana ng bukay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya talagang hindi tayo pwedeng simple-simple lang. Pakuya-kuyakoy sa pangangaral. Kinakailangan, maminamahal, talagang atin talagang balangkasin ng mainam ang kanya mga salita. Pag-aralan, para tayo po'y maging marunong at maunawaan natin ano ang atin pong mga kalalagayan, bakit tayo dinala sa buong katotohanan. Napakarami na iglesia sa buong Pilipinas. Bakit dito tayo dinala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Pakibasa po ang talata dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, Kabanatang 3, talatang 6 hanggang 15.
Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonika, kabanata po ay 3, talatay 6 hanggang 15. Aming iniuutos nga sa inyo, mga kapatid, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayo magsihiwalay sa bawat kapatid na lumalakad ng walang kaayusan at hindi ayon sa aral na tinanggap nila sa amin, sapagkat kayo rin ang nakakaalam kung paano kami ay inyong dapat tularan, sapagkat kami ay hindi nangag-ugali ng walang kaayusan sa inyo. Ninagsikain man kami ng walang bayad ng tinapay ng sinuman, kundi sa pagpapagal at sa pagdaramdam na gumagawa gabit araw upang kami ay huwag maging pasanin sa kaninuman sa inyo. Hindi dahil sa kami ay walang karapatan, kundi upang kami ay mga pagbigay sa inyo ng isang uliran, upang kami ay inyong tularan. Sapagkat noon pa man kami ay kasama ninyo, ay aming iniutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag din namang kumain. Sapagkat aming nababalitaan ang ilan sa inyo na nagsisilakad ng walang kaayusan, na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Sa mga gayon nga ay aming iniuutos at ipinamamanhik sa Panginoong Hesukristo, na sila'y magsigawang may katahimikan at magsikain ng kanilang sariling tinapay. Ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. At kung ang sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon, upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. At gayon may huwag ninyong ariin siyang kaaway, kundi inyo siyang paalalahanan tulad sa kapatid. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa, maminamahal. Unti-unti na maminamahal na talaga nagsilitawan ang kahindik-hindik na wakas ng ating mundo. Ang sabi ng banal na kasulatan, makikilala na po natin talaga kung sino talaga yung mga karapat-dapat mag-ani, magmana ng langit at sasalubong sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya, huwag ninyong ipagmaramot na tayo po ay talagang pangaralan ng tama at husto, na kinakailangan talaga, maminamahal, bantayan ang ating mga lakad, bantayan ang ating mga buhay, dahil ayaw natin, maminamahal, ang ating pinagsimulan, ang ating pasimulang aral na natutunan ay mabaliwala lamang sa kaduluduluhan. Nababalitaan na po natin, unti-unti, ang dami pong mga nangawala. Yung iba, maminamahal, ay bumalik sa kanilang pinanggalingan. Tulad ng ating sinasabi, mga ilang series of studies na parang mga aso, parang mga baboy na bumalik sa kanilang dating mga paliguan doon sa putik. Ang aso binalikan ang kanilang kinakain. Kaya ito, maminamahal, bakit kinakailangan talaga tayo, maminamahal, ay talagang bantayan ng mainam sa ating mga buhay bilang mga anak ng Diyos? Dahil hindi po tayo ang nagsasakripisyo sa ating kaligtasan. May mga tuhod na lumuluhod, may mga nag-aayuno sa atin, hallelujah, may nananalangin sa atin. Mula pa, maminamahal, na tayo po'y dalhin sa gawaing ito, na tayo po'y pinagpala sa kasalukuyan. Grabe, dugot, pawis ang pinuhunan ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, para lamang tayo, maminamahal, mamulat sa katotohanan. Pagkatapos ngayon, baliwalain lamang natin. Binanggit dito, maminamahal, yung mga bagay na dapat nating iwasan. Ang sabi rito, this is a command. Ang sabi rito, withdraw, umalis kayo. Huwag kayong makipamatok
Tandaan ninyo, yung mga unang-una dito binabanggit, maminamahal, mga busybodies. Binabanggit dito, maminamahal, na ang sabi rito, tandaan ninyo sila. Not that man, ang sabi rito. At ang sabi pa, maminamahal, ng ating binasang talata, withdrew from them. Umalis kayo sa kanila, tandaan ninyo sila. Huwag kayong makiisa. Huwag kayong maminamahal. Basta-bastang umuo. Dahil unti-unti, maminamahal, pati kayo, hallelujah, ay unti-unting dadalhin, unti-unting ihiwalay, unti-unting aalisin dito sa buong-buong katotohanan. Kung tutuusin, maminamahal, bakit pa tayo mag-isip? Hallelujah, hindi naman sila, hindi naman yung ating pinanggalingan ang nagpagaling sa ating karamdaman. Hindi naman sila ang nagbago ng ating buhay. Hindi naman, maminamahal, yung ating pinanggalingan ang nagpala sa atin. Narito tayo ngayon, pinagpalang lubos. Bakit natin sila pagkikinggan? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, hallelujah, pinaiiwasan ng mahal na Panginoon itong mga taong ito. Itong mga, hallelujah, ngayon maminamahal, dati-rati kasama natin, katabi natin. Dati-rati, hallelujah, sila man din ay nagpapatotoo, nandito, nagpapahayag sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Pero ngayon, maminamahal sila ay unti-unting humihiwalay, nawawala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilakilabot na bagay ito. Nakakatakot na bagay, maminamahal ito. Ang sabi rito, maminamahal, we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that ye withdraw yourselves from every brother that walketh disorderly, and not after the tradition which is received of us. Yung turo ng ating kagalang-galang na pastor, yung turo ng ating kagalang-galang na sad pastor, sila na po'y humihiwalay. Amen. Yung iba pinagkatiwalaan pa. Yung ngayon, maminamahal, hallelujah, sila na ang nagsisigaw, sila na ang nagpapakita ang kanilang paghiwalay. Nakakatakot. Kaya nga, maminamahal, kinakailangan disiplinahin tayo. Kinakailangan, maminamahal, pagsabihan tayo. Kinakailangan, maminamahal, turuan tayo. Dahil ayaw natin na tayo mapariwara sa ating mga buhay na ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, ang binigay na example, ang sabi rito, ang hindi nga gumawa ay hindi pakainin. Anong ibig sabihin dito? Hindi ito literal. Amen? Hindi ito literal. Bakit, maminamahal? Yung pagkain spiritual nating pinapakain ay napaka-precious nito. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag ninyong itong itapon sa baboy. Huwag itong itapon sa aso. Kinakailangan karapat-dapat na tumanggap ng pagkaing espiritual ang mga espiritual na tao. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo, ako, tayo'y mga espiritual na tao. Tayo lamang karapat-dapat, maminamahal, na pakainin nito. Kapag ating pinaiwasan, huwag na ninyong pilitin na makipaghalo-bilo pa. Ito kasi, maminamahal, ang nagiging dahilan. Ipinagbabawal natin ang over-familiarity. Ipinagbabawal natin, maminamahal, yung ating tinatawag dito na, hallelujah, yung pamatok. Kaya nga, ang sabi ng ating binasang talata, withdrew from them. Sinabi ng salita ng Diyos, be not unequally yoked together with the unbeliever. Sinabi ng 2 Corinthians chapter 6:14. 6:14, 6:14 ng ikalawang Korinto. Hindi kasi umiiwas kahit sa trabaho, kasama mo, dapat ang impluensyang makuha ay impluensya mo, hindi impluensya ng iyong katrabaho, ng iyong kaeskwela, ng iyong kamanggagawa, ng iyong kamagsasaka, kadriver. Dapat huwag kang madala dahil mamaya, maminamahal, unti-unti kang akitin, manigarilyo, gagamit ng ipinagbabawal na druga. Mamaya, maminamahal,
Hallelujah! Ang kapitbahay mong chismoso, maging chismoso ka. Grabe impluensya. Kaya nga ating ipinagbabawal. Kindly, bagibasa ang talata. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa 2 Korinto, ang talata ay 6 at ang kabanata ay 6 at ang talata ay 14. Huwag kayong makipamatok sa kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ng katwiran at kalikuan, o anong pakikisama mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Be not unequally yoked together with the unbeliever. Kasama mo sa trabaho, hindi natin maiwasan kasama sa trabaho. Pero makipagchismisan, makipagkwentuhan na hindi na tama, hindi na maayos, amen? Amen? Nagitaan ka, napagsabihan ka, oh kapatid, bakit lagi kang nakapalda? Mas sexy ka kapag nakapantalon ka. Abay, naantig ka. Oo nga pala, no? Makalkal nga yung aking tinago na mga pantalon at makapagpantalon nga, gaano ko sexy. Amen? Amen? Nadala ka. Dahil sinabihan ka. Huwag kasing tago na yung pantalon. Dapat ibigay na sa mga brother yan. Dahil ang mga brother lang pwede magpantalon. Ang mga kababaihan hindi pwede. Ang sabi ng banal na kasulatan, magiging banal ka. Ang babae maging magpapalda lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, talagang ipinapaiwas sa atin. Hallelujah! Ang mga bagay na ito, nang sabi pa nga dito, maminamahal, dahil tayo daw po ang magiging halimbawa. Pag sinabi yan na Kristiyano, nagpantalon, hindi Kristiyano yan. Walang Kristiyanong nagpapantalon na sister. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang nagpapantalon ay mga brother lamang. Walang brother at walang sister nagsushort dahil ipinagbabawal ang short dahil makikita na ang binti, makikita na halos ang ating mga legs, maminamahal, lalo sa kababaihan at sa mga kalalakihan, maminamahal, talagang napakasagwa, tingnan, nakapuruntong ka. Ipinagbabawal yan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ating binabantayan ito. Naakit ang mga Kristiyano. Dahil sinabi ng Biblia, hindi kami ang nagsabi, huwag kayong makipamatok, be not unequally yoked. Ikaw ay nakikipamatok, amen, nasulsulan ka, mas lalo kang gaganda kapag gagamit ka ng mga palamuti. Maglagay ka ng kwintas, maglagay ka ng earrings, maglagay ka ng singsing, maglagay ka kung ano-anong kolorite sa iyong mukha. Inilikha ka ng mahal na Panginoon nung ipinanganak ka ng nanay mo, tatay mo, o nung ikay ginawa ng mahal na Panginoon nung lumabas ka sa sinapupunan ng nanay mo. You are naked without bands. Ibig sabihin, walang palamuti diyan. Ganun ka, isinilang ng ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit mo palamutian yan? Na ikaw ay, kung ikaw ay brother, ikaw ay prinsipe sa paningin ng Diyos. Kung ikaw ay sister, ikaw ay prinsesa sa kanyang paningin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang pinagdiinan natin, maminamahal, na aral. Ang sabi rito, huwag kang humiwalay sa aral. Huwag kang talagang lumiko sa kaliwa, kanan, umatras. Sundan mo ang aral. Manatili ka sa aral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi dito, huwag kang, hallelujah, do not be weary. Ang sabi rito, huwag kang, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Mabuting bagay ito na ating natutunan. Dahil dito nagmanifest ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa ating pagpapakabanal. Ang ating mga dalangin dinidinig ng mahal na Panginoon. Ang ating mga pagpupuri, pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Kaya bumababa siya sa ating kalagitnaan. Umiiyak ka sa kagalakan. Pinupuspos ka ng kanyang Santong Espiritu dahil nagpakabanal ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, if anyone obey not our word by this epistle, note that none. Kaya yung aking binanggit kanina, ang sabi ko kanina, hallelujah, mga busybodies, amen, yung pinapahiwalay tayo at pinatatandaan sa atin, note that man and have no companion with them.
Huwag kang makikipamatok, huwag kang makikisama. Mag-iiba ka ng iyong buhay. Ipakita mo na ikaw ay Kristiyanong tunay. Ikaw ay taga Jesus Miracle Crusade. Walang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating malapit. That he may be ashamed. Nang mahihiya naman yung atin pong mga, hallelujah, mga sinisiran na pilit tayong akitin pabalik sa ating dating pagkatao. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sabi rito, we count him not. Pero, yung ating minamahal na mga kasama sa trabaho, huwag daw nating isipin na ating mga kaaway. Yung ating mga kapatiran maminamahal na ngayon, nag-iiba na ng landas, huwag daw natin silang isipin na atin ang kaaway. Ipagpipray pa rin natin, who knows? Sa kanila pong paglayo, kung talaga sila'y pinili ng ating mahal na Panginoon, babalik at babalik sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pong sinabi pa ng Roma 16, 17 hanggang 20? Pakinggan ninyong mainam ito, maminamalan. Ito po, yung pong mga ipinagbabawal ng mahal na Panginoon sa atin ngayon na tinutuwid tayo ng mga nangangasiwa. Inaayos tayo ng ating mga mangangaral. Talagang ang ating mga kahinaan, ang ating mga ginagawa ngayon sa ating buhay, kaya nandyan ka sa pagsubok Nandyan ka sa mga problema, nandyan ka sa mga suliranin, dahil lumalayo ka na sa totoong aral na natutunan mo sa iyong pastor, sa iyong assistant pastor, sa iyong parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-ibasa po ang talata, Roma 16, 17 hanggang 20. Amen. Praise the Lord. Ganito po nasasabi. Ngayon ipinamanig ko sa inyo, mga kapatid, natandaan ninyo yung mga pinanggagalingan ng pagkababahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong pag-aralan, at kayo'y magsilayo sa kanila. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nangsipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan, at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at mainam na mga talumpati, ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Sapagkat ang inyong pagtalima ay maging bantog sa lahat ng mga tao, kaya't nangagalak ako tungkol sa inyo. Dadapot ibig ko na kayo maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan. Si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawa ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi mo minamahal, dagdagan pa natin, ang sabi rito, mark, and ang sabi rito, avoid them. Mark, tandaan, at medyo iwasan nina sila. Huwag na makikipamato. Baka kayo minamahal matagal na kasi namin itong pinag-uusapan tuwing kami nagmi-meeting na monthly meeting, na kapag ganon, kung nahihiya kang i-unfriend, amen, pero ito ngayon ay utos na talaga ng ating dear beloved parents in the Lord. Dahil mayroon na naman po ngayong mga nababalitaan tayo na talagang i-unfriend mo. Dahil kapag hindi mo gawin yan, tumataliwas ka sa utos ng iyong beloved parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung mga nangawala, yung mga lumilipat, yung mga hindi natin sila mawiwin uli, kapag talagang kung sila talaga ay anak pa ng Diyos, kung sila talaga ay pinili pa ng mahal na Panginoon, papaluin yan, paalalahanan yan para sila ibalik. Pero kapag hindi, kahit ano pang gawin mo, hindi mo i-unfriend na sinabi na yung beloved parents in the Lord na huwag mong gawin, isang tiyak na bagay, magdurusa ka, you will suffer consequences. Dahil ang Diyos ay nagpapaalala. Kung matino ka pa, kung matino pa tayo, sundin natin ang ating beloved parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Naalala ko yung mga loved ones namin, maminamahal. May mga loved ones ako, both in my mother's side, my father's side. Talagang grabe ka pa nga diehard doon sa mga, hindi lang sa napakalaking iglesia, yung ating pinanggalingan na nagtambuhalang mga reliyon. Andiyan maminamahal yung mga BBC, andiyan yung mga INC na tinatawag natin. Talagang grabe maminamahal. Nakikita na nila ang patay na bubuhay at umiiyak-iyak pa kapag nabuhayan, magpabautismo ako sa tubig. Sa pangalan ni Jesus, lilipat na ako. Nakita nilang patay na buhay, hindi pa rin.
Naramdaman nila presensya ng mahal na Panginoon. Dahil abang nagpupuri ka, nagpupuri tayo, ang sabi nila sa Bisaya pa, ng limbawt akong balahibo. Ibig sabihin, tumatayo yung aking balahibo dahil naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Habang umaawit ka, hindi pa rin kumbinsido, ayaw pa rin magpabautismo. Ang ibig sabihin diyan, maminamahal, hallelujah, pansinin po ninyo. Dahil yang mga yan, maminamahal, hallelujah, kahit ano pong gawin mo, mabuti pa'y mag-ayuno ka, magpuri ka ng magpuri, manalangin ka ng manalangin. Mahal na Panginoon, kung iyong pinili ang aking kapatid dito, ibalik mo sila, huwag silang mapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang tama. Yan ang dapat nating gagawin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan na ating binasa, maminamahal, hallelujah, I beseech you, brethren, that mark them which cause division and offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. Hindi yan ang ating natutunan. Ang ating kagalang-galang na pastor, kapag pinalo ka, nanlalamig ka, nanlulupaypay ka, idubli mo yung pagpupuri mo, idubli mo yung pag-aayuno mo, idubli mo yung pag-atin mo sa gawain, pag-atin mo sa gawain ng malapay nun. Hindi ka na kasi dumadalo ng Miyerkules, hindi ka na nag-overnight, linggo ka lang dumadalo, dumalo ka ng Miyerkules, dumalo ka ng overnight. Isang tiyak na bagay, dadagdagan ang iyong pananampalataya dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ibanghilyo ng kaligtasan. Pakikinig at pakikinig sa mga patotoo na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Pakikinig at pakikinig, pag-join sa worship ng mga awit para maramdaman mo ang kanyang banal na presensya. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Nagpabaya na tayo, maminamahal. Kaya kung ikaw ay nagpapaluap ngayon sa mga nanlalamig, nanlulupaypay, hindi na nakadalo, tapos sabi na, dito lang ako nadalo dahil mas malapit dito, may bigas pa, may dilata pa. Sabihin kaagad ninyo, may bigas ka nga, may dilata nga. Ang sabi ng kasabihan ng mga matatanda, pinapataba mo yung iyong katawan para sa pag-aantay ng katayan. Pinapataba ka kung sa baboy pa, pinataba ka para lilitsunin na doon sa dagat-dagatang apoy. Nakasiguro ka ba na yung kinalalagyan mo, 2 oras lang ang gawain, 3 oras lang ang gawain, bumalik ka sa dati, may kaligtasan ka pa ba diyan? Alam mo, ang kaligtasan ay natanggap mo na nung ikay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung maramdaman mo ang kanyang banal na presensya, naggalak ka, nagpatutuo ka. Amen! Patuloy kang dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, ibinagtrabaho mo yung kaligtasan. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipagpapalit mo ba yan? Amen? Kahit babayaran ka pa ng 1 milyon tuwing gawain, amen. Ibulid ka naman sa dagat-dagat ang apoy, dito, piso-piso lang iyong kinikita. Dito, sapat-sapat lang, nagpupuri ka, may katiyakan ang iyong kaligtasan, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Dito ka na, manatili ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil ang sabi ng ating mga binasang talata, ito po ay pag-warning sa atin. Nasa kanang iglesia, talagang tinutuwid tayo. Talagang pinapernis talaga tayo katulad ng ginto. Talagang lulutuin tayo ng kanyang mga salita. Amen. Pupuruhin tayo, pipinuhin tayo ng kanyang mga salita. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang sabi rito, maminamahal, hallelujah. For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good works and fair speeches declare the hearts of the simple. Ang sabi rito, for your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but ye, I would have you wise unto that which is good and simple concerning evil. Tingnan niyo mga minamahal, itong mga talatang ito para tayo, hallelujah, ay mag-alala. Hindi daw tayo pwedeng dalhin at ibalik sa ating pinanggalingan dahil sa mga magagandang pananalita. Na-save po tayo sa ministeryong ito. Utal-utal ang ating kagalang-galang na pastor. Hindi marunong magsunod-sunod ang ating mga mangangaral kapag sila'y nangangaral ng mga bersikulo. Pero nakumbinsi tayo, yan ang Espiritu ng Diyos na nagbigay sa atin ng pangunawa. Pinaunawa sa atin ang kanyang mga salita.
tayo po'y pinagpala na habang sinusunod po natin, nagmamanifesto ang kanyang kapangyarihan. Amen? Amen? Saan ka nakakita? Papasok ka pa lang dito. Doon ka pa lang sa ating right of way. Nagtaas ka na ng kamay, nilakarating kang malulati. Naramdaman mo kagad ang presensya ng Mahal na Panginoon. Hindi mo maramdaman yan sa iyong pinanggalingan. Bakit ka mababalik? Anong babalikan mo doon? Si Satanas? Ang offer ni Satanas? Grabing gulo ngayon, maminamahal. Nasaan ngayon ang mga namimimuno, nangangasiwa sa mga gawain? Nakikisaw-saw na sila sa mga problema ang ating kinakaharap. Dapat ang mga Kristiyanong tunay, tayong inaasahan, tayo ay manalangin na magkaroon ng kapayapaan, pagharian ang puso't isipan ng lahat ng mga nangangasiwa sa ating bansa para magkaroon ito ng kapayapaan. Amen? Kahit ano pang gawin mo, punuin mo ng tao, maminamahal. Ang lahat ng buong kalye, walang magbabago diyan kung hindi i-switch na malapay ng puso ng mga nangangasiwa ng ating bansa para pagharian na ng pag-ibig ang kanilang puso para maayos ang mga problema ating kinakaharap. Ngayon, alam ninyo, alam nating lahat. Halos hindi na magkamaliw. Pag nagkukrusada tayo sa Luneta, pag nag-anyaya tayo doon, tayo lang. Sila, walang pakialam. Pero nung magkaroon ng COVID-19, kung tayo'y hindi, hallelujah, kung tayo po'y pinababayaan, hallelujah, hindi tayo pinagdaos ng ating gawain, sino manalangin sa kanila, isang tiyag na bagay. Hanggang ngayon, yung COVID na yan, talagang naghahari sa ating mundo. Pero yun pala, kalukuhan. Imagine, maminamahal, 1960s pa pala yan, nakaplano na, 2019 inimpose, mayroon na naman ngayong another set ng mga panluluko sa atin. Kapag wala ka dito sa gawain ng Mahal na Panginoon, hallelujah, ang buong kaalaman mo, okay lang dahil nandiyan ka sa mundong ginagalawan natin. Pari-pariho, wala kang knowledge sa lahat ng ating mga pinag-aralan at ano nang nangyari sa mundo. Dahil hindi ka dadalo ng Miyerkules, wala ka ng Biyernes, Linggo ka lang, wala kang alam. Wala tayong alam. Mayroon na namang pangalawa ngayon, maminamahal. Alam niyo po, ay yung mga pangalawa ngayon, nandito na, inilalagay na sa ating mga pagkain. Ang sabi mga dalubhasa, inilalagay na, maminamahal. Ako'y talagang nasyak. Hindi ako maniwala, dahil hindi ka panipaniwala. Pero ang sabi, maminamahal, pagkitil ng buhay, dahil gusto nila talagang babawasan ang ating populasyon, kaya, alam niyo po, ang sabi ng mga dalubhasa, ang mga gatas daw ng baka ay para lang sa baka. Ang gatas ng kalabaw ay para lang sa kalabaw. Ang mga gatas paminamahal ng mga hayop, tulad ng kambing, ay para lang sa kambing. Yung atin daw gatas na iniinom galing sa baka, kalabaw, kambing, hallelujah, dapat hindi daw iinumin ng tao. Pero anong ginawa nila? Nag-imbento sila. Huwag kayong mabigla, huwag kayong masyak. Nag-imbento sila, maminamahal. Alam mo yung cockroach? Yung cockroach? Ano tawag yan? Ok-ok, ipis. Alam mo yung ipis? Yung itlog daw ng ipis. Yung itlog ng ipis, hinahalo sa gatas ngayon dahil ang gatas daw ng ipis 300 times ng mas masustansya kaysa gatas ng kalabaw, ng baka, ng kambing. Imagine! Matagal na daw ginawa, inalo na. At ngayon, maminamahal ang nangyayari. Kaya sabi ko nga, ayaw ko na yata uminom ng gatas. Yung mga gatas pala na, lalo na yung mga fresh milk. Purihin ng ating Mahal na Panginoon kung pwede lang, fresh milk na ng Middle East ang ating iinumin. Kung fresh milk din lang ating pag-uusapan, matagal na pala. Kaya hindi ka nagtataka, maminamahal. Hallelujah. Ang mga bata ngayon, edad 1 hanggang 10, may diabetes na. Edad 10 hanggang 20, may diabetes na, may mga cancer na, lahat ng uri ng mga karamdaman. Saan natin nakukuha? Alam niyo po, gatas ng grasshopper, gatas daw ng ok-ok, yung ipis, gatas ng mga worms, yun ang sinasabing iniimbento. Yan ini-inject, sinasama sa ating gatas. Imagine yun, maminamahal. Sabi ko, hindi ako makapaniwala, pero nire-reveal natin ito. Dahil kung hindi tayo bigyan ng kaalaman, kampante tayo. Tulad sa ating iglesia, kung hindi tayo bigyan ng babala ng mga nangangasiwa, kampante tayo. Okay lang na may mawala,
okay lang na babalik sila. Total pagdating ng araw, babalik din naman sa atin. No! Panatiliin natin sila. Manatili tayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa ating pananatili, makakatiyak tayo anytime. Pagtunog ng trumpeta, sasalubong tayo sa nangako sa atin na babalikan tayo para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Amen! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! My people are destroyed for lack of knowledge. Ang sabi ng Biblia, even the very elect shall be saved. Matthew chapter 24 verse 24, kahit ang aking hirang ay madaya. Pero sa oras na maging masunurin ka, sa oras na maging masunurin tayo, sa oras na tayo sumusunod sa kanyang panawagan, sa busis na ito, sa araw na ito, makinig ka, manatili ka, hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan sa Jeremias 32, talatang 39 hanggang 42. Kindly, praise the Lord. Pakibasa ng mga talatang ating binanggit. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Jeremiah, kabanata 17, talatay 39 hanggang 42. 39 hanggang 42. At bibigyan ko sila ng isang puso at ng isang daan upang sila'y matakot sa akin magpakailanman sa ikabubuti nila at ng kanilang mga anak pagkamatay nila. At ako'y makikipagtipan ng walang hanggan sa kanila na hindi ako hihiwalay sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti at sisidlan ko sa puso ng takot sa akin upang huwag silang magsihiwalay sa akin. Oo, ako'y magagalak sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti at aking tunay na itatatag sila sa lupaing ito ng aking buong puso at ng aking buong kaluluwa, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kung paanong aking dinala ang lahat ng malaking kasamaang ito sa bayang ito, gayon dadalhin ko sa kanila ang lahat na mabuti na aking ipinangako sa kanila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, kapag manatili tayo maminamahal, andyan ang pangako. Amen. Andyan, hallelujah, ang sinabi ng ating binasang talata, maminamahal. Hindi po kaming mga tumatayo dito. Hallelujah, ang nangako sa inyo. Ang nangako po dito ay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi nila, I will give them one heart and one way. Ang sabi rito, that they may fear me forever for the good of them and of their children and of them and after them. And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them to do them good, but I will put my fear in their hearts, that they shall not depart from me. Yes, I will rejoice and offer them to do them good, and I will plant them in the land assuredly with my whole heart and with my whole soul. For this saith the Lord, like as I have brought all this great evil upon the people, so will I bring upon them all the good that I have promised them. Tingnan niyo po, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkakagulo na ang ating bansa. Puro pangako, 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 pangako. Napapako lang lahat. Ang ating Diyos, nangako siya maminamahal. Nang sabi niya, dahil sa kayo'y naging masunurin, hindi ko na kayo pababayaan. Kayo na buhay ngayon, hanggang sa inyong mga anak, henerasyon hanggang ilang henerasyon, habang nabubuhay ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang ating mga angkan, ang ating mga pamilya, ang ating pag-iwanan. Ang sabi ng ating mahal pa, hindi ko na sila hihiwalayan. Hindi na ako aalis sa kanila. Ako'y suma sa kanila palagi. Saan man sila naroroon, bibigyan ko sila ng mabuting wakas. Yan ang pangako. Yan ang Diyos na nangangako sa atin. Lahat maminamahal ngayon, assuming mananaig ang karamihan, majority ng mga Pilipino,
Kahit sino pang ilalagay mo diyan kapag walang Espiritu ni Kristo, ang namangangasiwa sa ating bansa, walang kapayapaan. Sa totoo lang. Kahit sino pang ilalagay diyan na Pilato, kahit sino pa, ang ilalagay diyan dapat mga spiritual man na magre-reign, maminamahal. Dahil ang mga spiritual man, hallelujah, ay punong-puno yan ng takot sa ating mahal na Panginoon. Talagang susundin yan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. At pagkapantay-pantay ang kanila at maayos na pamamahala ang sa kanila. Pero kapag ito lang ating minamahal, mga kababayan, puro lang pangako, maminamahal, wala tayong patutunguhan. Kaya, bago magunaw ang mundo ito, bago magkaroon, maminamahal, ng grabing kapighatian, kita niyo, lindol doon, lindol dito, baha doon. Ngayon, nagbabadya, signal number 5, yung bagyong dumarating, at alam ko, binabayo na yung dulo ng norte. Dahil pati tayo, maminamahal, hagip tayo dahil napakalakas. Super bagyo nga, abutin daw yan ng signal number 5. Kung hindi tayo kakapit sa ating mahal na Panginoon, mapapahamak tayo. Dahil sinabi ng Biblia, pakibasa po, yung Matthew chapter 24, verse 24, even the very elect shall be deceived. Magagandang mga pangungusap. Walang siraan, ayusin lang natin. Anong ayusin? Anong mag-aayos dyan? Pinahirapan na yung mga matatanda pang pumupunta doon, magkaroon pa ng heart attack doon, sa sobrang init, sa sobrang dami ng tao, mapapahamak pa. Kaya nga sabi ko, pagdating sa kabutihan, na kapag sila'y dadalo dito sa gawain, gagaling ang kanilang mga sari-saring karamdaman, magbago ang kanilang buhay, magmanipisto ang kapangyarihan ng malapit, maghihimala ang Diyos, ayaw nila. Tingnan mo yung mga walang kabuluhan. Gusto nila. Dinadaya ang ating minamahal na mga kababayan. Kaya sabi ng Biblia, go out from them. Revelation chapter 18, verse 4, sabi diyan, naman, lumayas kayo diyan sa kanila, umalis kayo diyan, pumunta kayo dito sa totoong gawain na kayo'y dalhin sa langit para magmana kayo ng buhay na walang hanggan. Kaya hindi, pakibasa. Amen. Dito po sa Mateo, Kabanatay 24 at ang talatay 24. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga magpapakita ng mga dakilang tanda at mga babalaghan. Ano ba't ililigaw kung maaari pati ng mga hirang? Amen. Ililigaw pati na ang mga hirang. Even the very elect shall be saved. Kaya hindi tayo nagliligtas sa mga gandang pananalita. Amen? Amen? Kaya sabi ni Apostol Pablo, my preaching is not with enticing words of man's wisdom, but by the demonstration of the power of God, that your faith we should not stand. Hindi daw tayo manatili, ang ating pananampalataya, hindi daw manatili sa aral, sa magandang panalita ng tao, kundi sa demonstrasyon ng kapangyarihan ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos nakikilos sa iyo, kumbinsido ka ng kanser mo'y gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen? Ang mga problema mo, malulutas sa pangalan ni Jesus. Ang kanser mo, ang iyong pagiging bulag sa katotohanan, mamulat ka. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ito ang kailangan. Ito ang kailangan natin. Ito ang kailangan ng ating minamahal na mga kababayan. Kaya kayo, tayo maminamahal na nanditong natitira, huwag na kayong magpadaya pa. Huwag kayong umasa sa mga pangako ng tao, lahat po yan ay napapako. Walang katotohanan yan. Umasa kayo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng last verse, Jeremiah chapter 17 verse 5 up to 7, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Jeremiah, Kabanata 17, talata ay 5. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao, at ginagawang laman ang kanyang bisig, at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Amen. Tuloy. Sapagkat siya'y magiging gaya ng kugon sa ilang, at hindi makakakita pagka ang mabuti ay dumarating, kundi tatahan sa mga tuyong dako sa ilang, lupaing maalat at hindi tinatahanan. Tuloy, hanggang 7 nga. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malapang. Say, ngayon maminamahal,
Kakagulo na. Sasama pa tayo sa gulo. Sasama ka sa pag-aayuno. Sama ka sa pagpupuri. Sama ka sa pananalangin. Sama ka sa pagdalo. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Agapan natin sila sa ating mga panalangin. Remember, ang mahal na Panginoon nakikinig lamang sa kanyang mga anak. Wala mga panalangin na yan. Prayer for peace. Puro kaguluhan. Amen? Amen? Dito ka sa prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dumalo kayo, November 5, diyan sa Marikina Sports Center, sa October 5, sa 25 Church Anniversary ng Talipaw Peace Mission ng ating kagalang-galang na pastor. Lutas ang problema. Problema ng buong Pilipinas, maging problema pa ng buong mundo. Dahil kung nasaan ang mga anak ng Diyos, andoon ang kapayapaan. Kung nasaan tayo, andoon ang kapayapaan. Amen. Amen. Sino ba ang mga anak ng Diyos? Tayo, ang ating Ama, prinsipi ng kapayapaan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sinabi ng Isaiah 9:6, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful." Wonderful, the Prince of Peace, the mighty God, the everlasting, the Prince of Peace, ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Kung saan nagtitipon ang mga anak ng Diyos, andun ang kapayapaan. Anak ng Diyos, ha? Anak ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Tayo ang may prohibat ebidensya ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Kaya maminamahal, wala ka nang patutunguhan pa. Wala ka nang pupuntahan pa. Sinasaway namin, inaayos namin ang lahat ng mga umaalis. Manumbalik na kayo. Ibalik ninyo ang inyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng nalalamig na lulupaypay, babalikan ninyo ang inyong unang pag-ibig dahil yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Wala na tayong patutunguhan pa. Wala tayong pupuntahan pa. Dito lang tayo sa Jesus Miracle Crusade sa gawain ng mahal na Panginoon. Tayo mula tayo tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo. Praise the Lord. At mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, dilinis mo ako, aking Diyos. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Di ako hallelujah, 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 hallelujah. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit
sa iyo isinuwa lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Pinubos mo sa iyong dugo, inibig mo aking Diyos, kay buti mo, hallelujah, hallelujah, ang iyong buhay ay di ibinagay sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Aking Diyos, ay buti mo ang iyong buhay. We love you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Behold the love of God. Tingnan niyo pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Lahat ay binigyan ng pagkakataon magbuhay ng buhay na walang hanggan. Huwag mong sayangin ito, mga minamahal. Ba't ka babalik sa dati mong buhay? Naranasan mo na ang buhay na walang hanggan. Naranasan mo na ang buhay sa piling na mahal na Panginoon. Pag may karamdaman ka, nananalangin ka, pinapagaling ka ng mahal na Panginoon. Kung ikaw may pangailangan, mananalangin ka, nagbibigay ang Diyos ng katugunan sa iyong panalangin. Pagbabalik ka, aalis ka. Sinong tutugon ang panalangin mo? Huwag mo ipagpalit ang kaligtasan mo sa mga sandaling mga karangyaan ng mundong ito. Huwag mo ipagpalit ang pag-ibig ng Diyos sa anumang iyong sinasabing kagalakan sa iyong buhay. The love of God, sabi nga ng awitin, sapat na ang Diyos. Remember the word of God. Huwag mong kalimutan ang asawa ni Lot. Alam Diyos si Lot, asawa ni Lot, mga minamahal. Sabi ng Diyos, doon kayo, lumaya kayo, at kayo pagpapalain ko. Huwag kayong lilingon. Huwag kang babalik sa pinanggalingan mo. Huwag mawawala ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Huwag mong ipagpalit ang kanyang pag-ibig sa iyo. Sa sino mang lumilingon, sa sino mang bumabalik sa dating buhay, nagiging haliging asin. Pero sa sino mang magpapatuloy, ang paggalingan ng Diyos, tatanggapin ang bawat isa, mananatili sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo. Inibis mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aking Diyos,
kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako doon sa Kalbaryo, dahil ako inibig. Minsan na pa mga minamahal, hallelujah, sa Kalbaryo inubos mo yung dugo, nilinis mo ako, aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Ipabot natin sa Diyos. Kung ikaw ay nananatili hanggang sa mga oras na ito, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon sa kanyang panghawak sa iyo. Pero kung ikaw ay nagsisimula ng lumayo, cry unto God. Hingin mo lang kalakasan sa Kanya. Huwag kang pumayag, kapatid. Wala ka sa pag-ibig ng Diyos. Still have time. Mula magsisi, humingi ng kapatawaran, manumbalik. Sabi ng prodigal son, dun sa bahay ng aking ama, yung mga katulong masasarap ang pagkain. Alam ko nang gagawin ko. Babalik ako sa aking ama. Sasabihin ko, hindi na ako karapat dapat tawaging mong anak. Tanggapin mo lamang akong muli. Pero hindi na pinapatapos ng mahal na Panginoon ang bawat isa nagsisisi. Kapag naramdaman niya na seryoso ang pagsisisi mo, tinatanggap ka ng Diyos, niyayakap ka ng mahal na Panginoon, at muli kang tinatawag muli. Sa oras na ito, pray an agonizing prayer. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat. Madalas ako'y nagkakamali. Madalas ako'y nakakaisip. Napapalingon sa sanlibutang mga gawa. Ngunit nalaman ko ngayon ang iyong salita na kapag ako'y magpapatuloy dyan, ako'y mapapahamak. Ako'y mawawala. Dalangin ko sa iyo. Kahabagan mo kami. Panghawakan. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Manatili nawang yung banal na Espiritu sa bawat isa sa amin. Lubin mo kami kasama sa iyong pagdagit sa iyong mga banal. Tangin namin pag-asa ay yung kabagan sa iyong paghawag sa amin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo muna ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ang lahat ng tao. Sa isang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalaway, pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Hindi nakaabot sa kalulatian ng mahal na Panginoon. Ngunit kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kinakailangan ganapin ito, mga minamahal. Sapagat ito ay ginawang halimbawa ng mahal na Panginoon. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ang yung paglubog sa iyo buo, total immersion. At yung pag-aahon na iiwan sa tubig ang yung dating pagkatao, mga masamang pagkatao. At tumatayo ka bilang bagong nilalang, ang tawag sa iyo, born again Christian.
napapatawad ang kasalanan, may kapangyarihan ka palayasin lahat ng gawa ng kaaway. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ang ating mahal na Panginoon sa iyong pagpapatuloy. Hindi ito una at huli ng paglilingkod sa Diyos. Simula nawang ito. At patuloy kasama ka namin hanggang sa paghihintay, pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, saan ka man naroon kapatid, sa ating mga minamahal na beloved viewers, ipatong niyo yung mga kamay sa inyong television receiver o sa inyong computer, laptop man yan. Sa ating, itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Sundin niyo yung panalangin na aking sasabihin sapagkat ito'y pagtanggap na panalangin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus. Sabihin niyo naman na, mga minamahal, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Salamat, nalaman ko na ako'y mahal mo. Isa sa mga pinili mo. Salamat, mahal na Panginoon. At ako'y nagkaroon ng pagkakataon mapasama sa iyong mga pinagpalang mga anak. Humihingi ako ng kapatawaran. Saan mo ko nasubukan sa pagkakasala? Maging ito'y aking naisip na salita na isagawa. Mula nung kayo magkaisip hanggang sa oras ito. Patawarin mo ako. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa klatang buhay. Sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinagkamamalapay sa natin yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ka ng paglapit, tugunin mo sa may mahal kaparaanan. Walang distansyang makahadlang sa iyong pagpapala. Walang bagay na mahirap sa iyo. Gaano man kagrabing kanilang pangailangan, mga karamdaman, kayang-kaya mong pagalingin at tugunin lahat ng kanilang mga panalangin. Sa oras sa pandalangin ng aming gilgamin ng Malabanglista Valdestrada, Almeida, diadalangin namin sa iyo. Patawarin mo ang mga kapatid na ito, mahal na Panginoon. Gawin mo sila ito na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa klatang buhay na sa kalangitan. Sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayong lahat dito dumalangin sa Diyos. Hallelujah. Huwag mahihiya. Amen. Praise the Lord. Lahat tayo dumalangin. Mag-isa ni mga minamahal katatanggap pa lang. Amen. Mamaya, kayo pagbabautismo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manalangin tayong lahat mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinagkamamalapay ng Jesus. Ayon sa salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palasin at nagawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin na aming gilgal, minamalabanggit sa Estrada, Almeida. Ang mga minamahal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood. Cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga gawa ng kaaway, mga panlulupaypay, mga panalamig, mga pagbababig sa iglesia, we can make us out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Cast out in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, mga minamahal. Ang kinina po natin na yung ating may pananalangin, ito na po yung natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap mo na. So ibig sabihin, everything is okay. Amen. Kaya tatalong ka na may pananampalataya, na may pagpapasalamat dahil ang Diyos na nagpagaling sa iyo. Lahat mo ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po ito mga minamahal sa ating pong announcement. Narito ang ating beloved elder, Brother Alvin, para pa sa announcement. Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Peren. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating po pinakamamalapang Isus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa atin pong mga announcement. Amen. Mga minamahal, mga kapatid, makinig po tayo ng mainam, mga minamahal. Amen. Sapagkat napakahalaga po nitong announcement na ito. Amen. Tungkol po ito sa ating pong Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal. Amen. Sa October 5, 2025. October 5, mga minamahal, ang ating pong Talipaw Peace Mission Anniversary. At ito po ay gaganapin, amen, sa Marikina Sports Center, mga minamahal, amen. Marikina Sports Center sa October 5, 2025, Sunday po, mga minamahal, amen. At mga minamahal, ipinapaalala po, mga minamahal, amen, sa atin, may mga batas po doon na dapat po nating sundin. Mahigpit po sa Marikina, mga minamahal, napakahigpit po, mga minamahal, kaya't makinig po tayo, mga minamahal, amen. Sumunod po tayo sa batas trapiko sa Marikina upang hindi mahuli dahil mahigpit ang Marikina sa batas trapiko. At ikalawa po, mga minamahal, mag-park lamang sa designated parking areas. Doon lamang sa ibinigay sa atin na parking area. Huwag tayong basta-basta mag-park sa kung saan, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, amen, baka matowing hilahin yung ating mga sasakyan, mga minamahal. Amen. Ituturo po ng ating highway patrol group, mga minamahal, kung saan yung designated areas na ating pagpaparkingan, mga minamahal. Ikatlo po, mga minamahal, bawal pong magkalat sa loob at labas ng Marikina dahil may multa po ang pagkakalat, mga minamahal. May multa po, mga minamahal. Amen. At isa pa, mga minamahal, amen, magiging kahihiyan sa ating banal na iglesia kung ang pagdarausan natin, pag-alis po natin doon ay makalat, mga minamahal. Amen. Hindi na po tayo paulitin. Amen. At bawal pong magdala. Amen. Mga bawal dalhin, mga minamahal. Amen. Ito po, mga bawal pong magdala ng mga gamit na plastic. Amen. Huwag po tayong magdala ng gamit na plastic at styrofoam, mga minamahal. Amen. Styrofoam food packs, baso, cups, kutsara, tinidor, etc. Dahil tayo ay pagmumultahin ng city government. Ang pwede lamang ay yung gawa sa cartoon, mga minamahal. Ang pwede lamang po, mga minamahal, ay yung gawa sa cartoon po, mga minamahal. Amen. God bless po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Sa mga nais pa pong sumama, magpalista pa po, mga minamahal. Magpalista na po tayo, mga minamahal. Amen. Diyan po sa information, sa mga nais sumama. Amen. 500 pesos po, mga minamahal. Balikan na po yun, mga minamahal. Amen. At ang sasakyan po natin, mga minamahal, ay van, mga minamahal. Amen. Van po, mga minamahal. At sa ating mga minamahal, Beloved Jesus Finest Generation Choir, meron po tayong practice after ng gawain. Amen. Inuulit po ng abang lingkod. May practice po ang ating pong Beloved Jesus Finest Generation Choir after ng ating pong gawain, mga minamahal. Amen. At sa ating pong regular service, mga minamahal, 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po yan sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon po, mga minamahal. Amen. At atin po, mga minamahal, suportahan, amen, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Mag-subscribe po tayo. Ang ating pong Facebook page at YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manood po tayo ng ating pong programa. PTV 8 po yan, araw po ng Sabado, mga minamahal. Amen. 10:00 ng gabi. Amen. Hanggang 12:00 po ng hating gabi yan, mga minamahal. Amen. Ng Sabado. Amen. At meron po tayong counseling. Sa nais magpa-counsel sa mga beloved brothers, lumapit lamang po tayo sa luhuran ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At sa ating pong beloved sister, ating pong beloved Ate Vines Nier, mga minamahal. Amen. At sa mga nais magpa-lay hands, manalangin na po tayo dyan sa ating pong kinauupuan. Amen. At
upang tayo po mga minamahal, amen, ay yung ating mga panalangin, ibigay na ng ating dakilang Diyos. Bago po tayo pumunta sa harapan, manalangin na po dyan sa ating kinaupuan. 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen? Sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, amen, mag-follow up po tayo. Amen? Mag-follow up po natin yung ating mga minamahal na mga kapatid na hindi na po dumadalo, yung hindi na po natin nakakasama. Amen? Lalong-lalo na at malapit na po ang anibersaryo ng Talipaw, mga minamahal. Amen? Yayain po natin sila doon, mga minamahal. Sama-sama po tayong magpuri doon, mga minamahal. Amen? At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mahigpit na ipinagbibilin sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kung nais nating makatiyak, masigurado, mga minamahal, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Sabi natin, beloved parents, the Lord, ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Wag umabsent, laging dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo.